Hintay ka rin irugi nga iba sa tipakasalitaan. Hi, kini Gina Padilla Kalimlim, Rafael Bolibol. Kumusta ka han? Parang Rafael Bolibol, ya? Ni Michelle Gonzalez. Thank you very much kada kay aming asangapada. Hintay ka rin irugi papagayam nga iba sa surat. Tipakasalitaan ni pagayam tayo nga Karen. Sagodahin nga rin surat na. Dear Manong Nemy. Abe nga ta Manong Nemy no dumteng digitigra uno alawig ti biag ket agsasamusam agsasaruno saan nakapulos nga pagginanaen. Kasta Manong Nemy ti panagsasaganad dagiti pasamak iti biag ko. Iti biag mi. Ket may sakmet kadagiti kang kanayon nga dumdungeg ken nagbibuya kada ti nga programa nga daytamet ti nakaawisan tinumo ti biag tapno ipaladaw ko ken ka. Ti detalye ti pakasalitaak ket kidawek ti ka panangurnos. Ken kidawek iting ka panangibasa. Ngem sagbay ti amin Manong Nemy kablawang kayo iti naragsak nagasat nga oras ken kanituyo dita Nemars studio. Hasta matang karagiti patak nga dumdumngeg ken nagbibuya ken nagrama na kang kronan ken ka Manong Nemy. Nga si katitimon ken magdebihag kadagiti pakasalitaan. Nebag nga oras tayo amin nga sangapada kasto man nga rod nga irugik ti amin. Manong Nemy nariingak ti medyo nasa liwanwan nga panagbiag. Medyo kunak. Tani papa Manong Nemy ket malaksid nga mga opisina adda pay business na home business na makuna poultry ken piggery. Ni mama Manong Nemy mga opisina met nga magagangay ti sweldo na won posisyon na. Kaya't nangasawan nga ni papa Manong Nemy ket dakkel income na iso nga rod ti breadwinner makuna. Nasidig tiriknak ni papa. Gabo siguro, tanaa naladawak nga nagading. Sa nga po, idin titawan ko, Manong Nemy, idi adan-ading ko, nga iso ni June. Ngayon, bes ko mga ni June, ta junior nga rod, iti adada ko man nga si kasuan ni papa. Ngayon, kasla siya palaeng Manong Nemy, ti bordak, uno pa naka-baby na. Pinanaganan na kiti Manong Nemy ti mama, papa's girl. When Manong Nemy adadang nasa sidig tiriknak kini papa ngem ni mama. Ngem idi tanda ni John Manong Nemy siya klatat kayat ni papa ket ni June ni matin mama. Nakunada Manong Nemy no ti ama adadang kanu nga gustuhan na ti babae nga anak. Ti met ina ada damat ang magustuhan na ti lalaking anak. No pa'y, madlaw ko Manong Nemy nga pantay ti panangibilang da mamakada kami kini June. E madlaw lata Manong Nemy nga dadda nga siyak ti paborito ni papa. Isungal pinanaganan dak iti papa's girl Manong Nemy. Iba't patag ko ni papa. Iba't patag ko mat ni mama. Iba't patag ko ni June. Ni ading ko nga June Manong Nemy. Ngayon no saludsudan din ako ha. Ikiti umumay nga sa nga ili mi, kakabagyan mi, gayam ti pamilya mi, saludsudan da kanyak. No, asin no, kadakwa dati mas ibat pateg ko. Siyempre, ibagag ka ni Papa, sa kung tumat mapanarakupen nga pasaklot kang kuwan. Nagtultuloy akastoy Manong Nemy tanayas ti biag mi ken ka nagraduar at elementarya, idadda kon ti high school, nakadungdung mo ni papa kanyak. Adadang isot mga sikaso kanyak ngem ni mama. Tanog robot kami nga mapanagbasa kini John Manong Nemy, nagbasa mat idin siyak. Asikason ni papa, sakbay na sumbrek ti opisina, kastamat kan kini mama, ni mat John ti asikasuan na.
Ti amo kidi Manong Nemy kay nagtultuloy kastoy di mapaspasamak. Nagbidutak. Wen. Dandanek idin ang graduar iti high school Manong Nemy, syempre ado dagiti barkada dagiti eskolaak, ado dagiti admirer ko at numan pa 16 pala titawan ko ket nakabalbalasa nga kanon nga nakapimpintas. Ado dagiti may mangpaspasyar dagiti balay kanyak no kasta nga bakasyon ken ado dagiti umipos-ipos ken sumabat-sabat kanya kalalaki no kasta nga adda ket eskwela. May sa kadakwadan Manong Nemy ni Mandy. Iti naganus nga rikna wano puso Manong Nemy. Adamot ten kasla special nga riknak para kini Mandy no may kumperar Manong Nemy karilado mga lalaki. Sa ni Mandy Manong Nemy iso iti adadag entertainment minukuan umay pumasya ti bakasyon iti balay agayem da kini papa. Nagdato ni din ni Mandy kanyak Manong Nemy ngamgabo ta ubingak pay ken ubing kami pay. Sila sanak pa ilang nakasagana nga mga klon ken kuana. Diyak pala nakasagana nga maadan iti boyfriend iti kasta nga tawan ko. Aba graduar ko iti high school Manong Nemy di dumtengen di problema. Iti sa pulak ni papa Manong Nemy. Saan ko ba ito na makita? Ma? Ni papa. Apay sa pulim ni papang mo. Siyempre, nung makaring ako ni tibigat. Ni papa? Ni papang mo tarada nga sitgam. Ure no, siya umuna ko ma, nga madanon mo, labsan nak, mapangkadagos o marakop kanin papang mo. Ma, abay kasla itapay lang nga, adamarik, maipagsahit kasla imon nyo. Ito lang maipagsakti imon ko. Numampay na idikat kasat mo paspasama kanya. Mamati sa lutsud ni papa. Napan ka dito karuba? Aw matupisin na ita. Napan ka dito yan, dito tarakan na? Do dapat tarakan na. Awam matin. Inlako naman aminin. Saan naman na kinargaan, kalpasangan na lako na amin. Ay, nangarod ni papa. Abi nga do'y baga. Anak, pinanawan na tayo ni papang niya. Agang angaw kayo, mama. Saan yung angaw dahil ta? Kasan ko po, papalawan na tayo ni papa. Manong Nemy, ti amok idikit agang angaw ni mama. Ti amok idi Manong Nemy kit kayat asintirin ni mama, noan niya ti mariknak, noan niya ti aramidek, no mapukaw min ni papa nga paborito nga naganak. Gusto ti ko na ni mama Manong Nemy. Adada nga sidgak ni papa nga mapamangarakop ken kuana. Nga labsak ni mama, oray sukumat umununa nga rakope. Dadangaro tilang panaganda kanyak nga papas girl. Sa dinutayan na, agang angaw ni mama, ma. Agang angaw ang astasahanak agang angaw. Apay nga sa mo tawagan. Barang no matawagan pa eh. Barang no sampay lang kadaunan sa dinuman ti kahit napapanan. Talagang tawagak mama. Nag-ring ti cellphone na Manong Nemy. Sinong batan na? Hello? Iha? Pa, sa totoo niyo. Ang angawanak ni mama. Pagka nagdin na pinanawan na kami. Saan nyo nga marami deta? Saan ka di? Nanaro na kanyak. Dinak panawan, dinak baybayan. Paborito nak nganak. Saan ka di, papa? Pa, hello? I'm sorry, anak. Awan dito red ko nga mangibaga kayong gati samon-samon. Orin no, text. Wano surat lo kumati, batik kat kasla. Check mo ito red. Adayo ako nanak. Siguro, ni Apo Diyos,
No ikadeng na, kat makapagkikita tayo tupay. Pasang kaganganga basta? Nakahit na mabukaw ka. Awalan ni ka papatgangan niya, nasaan nga si ka papa? Please. Sa dinumantayan mo, subli ka pa, subli ka, kapag pa. Manong Nemy, uri nga tanuan niya tararamidek. Pag walang ulangak man, ngagburburir ak man, Manong Nemy, agtaray-taray ak man, nagsubli-subli, aglagto-lagto. Ngayon so dahil tatinay ka rin nga pasamak. Dabay gaya man nga da problema, da papaki ni Mama Manong Nemy. Ngayon di palagayam nga sa balin nga pamilya ni Papa. Nga dan sa balin nga paborito ng anak. Nagkomportasyon da kano kini Mama. Kaya't kano ni Mama nga isinan natin may kadwa nga pamilya na. Ngayon bas ko mga isinan na Manong Nemy, ison tinapan na dinandaan kat imadayudan. Nga diya ka mo no sa dinong alugat ayan dan. Ididublyak man ng kontakin ni Papa Manong Nemy saan ko nga makontak. Oo, matin Manong Nemy. Inactive batin ti dati nga Facebook account na. Namin pinsanan Manong Nemy nga pinanawan na kami. Kanlinipat na kami ni Papa. Awanan katawanan Manong Nemy. Nagsakit unay tinakam ko Manong. As in nga nakasaksakit. Oren no anat araramiden ni Mama Manong Nemy kaslasang kong maawat nga awanin ni Papa. Nagpupupo ka kiti salad ko. Puno saan? Rumwarak nga mapan ka dagiti barkadak, dagiti kaskolaak, dagiti gagayem ko. Agrabraber din diriknak Manong Nemy. Islawanin si kasla saan ako ngang biyag no awan ni Papa. Baana ka magbaga anak mo't ni Mama, ken ong tanak ni Mama. Nagasta, nagapu akit yan, di kinamarkadak, kinagawid ak na naladaw nga panagawid ko tirabi. Ibag ta na panunutong bala tagawid, bimalbalasangan ka. Anit kahit mo mapasama ka? Karen? Ma, saan ako nga naragsak? Taday di ka dilay nga amam tinapatig kang ka? Kat siyak nga inam, kat saan nga napatig? Nakami kiniading mo. Ano ti mambaling ko, kat kasto yung matiriknak. Dito nga tiganas na. Taidi at pala ti amam, kat kasla may sa naganak kang kaslaling ni Papang mo nga awanak. I'm sorry, Mama. Ito tangarot, tawanin ni Papang mo. Lipatan mo nga awanin. Siya ko, hindi bigbigam nga naganak kang ka. Siyak nga inam. No, kasanot, panangiyasadig mo, iti bagim kini Papang mo. Kaslamat tiramidam kanyak. Panag-enrollen. Agbasa ka ni first year. Sayang lain. Ti pagbasak, Mama. Tapay. Jack tumilami pasnik. Iso nga sanak lagi nga gini-enroll. Ado Manong Nemy pamagbaga panangay ayon ni Mama kanyak tapno agbasa at tapno agenroll. Yung sanak nagtungpal Manong Nemy. Talaga nagrebelde at diyan ka mo noapay. Dapat di kadigunda ko yung pukpukawak ni Papa. Nangasalaklag mauyong Manong Nemy. Hanggang ka Manong Nemy, tinamisan, ngiruwar ko, na panag nagpapalabas, iti oras, iti mall, hindi makitak ni Mandy. Hi, Karen, gusto na? Pagbasa, nag-enroll ka? Saan ka nagbasa? Saan nag-enroll? Dabi ngamin. Amo ka di ba nandamag tinapasama ka na kami? May panggap ka ni Papang mo. Data kami ti makadakis ta. Papasgal ka. Itataawanan ni Papang mo. Tada ni ti sidong ti sabali nga pamilya.
Edi talagang may kawa ka, agliday ka. Saan nga lang agliday, Mandi? Ano ba nga rin? Mandi, kahit ko ti maliwliwa. Ano kahit mo pang liwliwa ka ka? Umay ka, agjorid ta. Ano ti lugan mo? Kotse. Yung katangan na ni Papa iti kotsek. Naman pa'y second hand. Okay man. Sige man, intag jorid. Manong Nemy intuloy ni Mandi tinangaram kanya. Kahit gabot talaga kasapulak. Iti mangliwliwa kanya na narunag at kayat pa yan ni Mandi ti agabsan iti klase na tapno di kastag at inka magjuray. Mapanggamay ka din na pipintas nga tourist spot dito yung Ilocos Norte, Manong Nemy. Iti igid di baybay kansa di naman. Kada pupuutan na sa labayan na kagbayan ni Mandi. Yarakop ko ti imak, iti bagina. At nagdi kong Manong Nemy nga saan ko mapuutan nga nakasta nga rakupan nak. Manong Nemy nakasta nga iya sadig na tirupa na iti rupak. Kasladan na kinawatan mi. Agkan na iti bibig ko. Okay? Are you happy? Malibatak ti problema at nunda ka, Mandi. Gusto ka na mabalil na ko, ma. Inaldaw nga kuy-kuyod ta. Okay. Ang masapol mo't lang nagbasa ak. Numalpas lagi dito klasik ti malem. Tawagan ka. Dagasan ka. Mapantag joyride. Mapantag liwliwa. Napimbila sumagaw man o ti uminom. Uminom iti beer. Kasi lakayat ko. Di ba? Kasi ti arak ti sa pulem. Ito rabi. Apay. Hindi ti may isang video okay bar. Agkantata, uminom ta ti beer. Sige. Palubusan na ka ni mamang mo, Ikawid nakman ni mama. Ngimawan ti maramidan na. Kanyaman ti kayat ko. Mapanak ti kayat ko. Aging ganda sakak. Kahit ko papasan na dyan nga papa. Agrebrebelde ka. Kasla-kas ta eh. Kahit ko mga dadakas yung mapasama kanyak. Tapos na pilit nga agawid ni papa. Kasla-kas ta ti kayat ko Manong Nemy. Kasla-kas ta ti adda ti panunod ko. Kasla kayat ko ti may ospital. Kahit maamon ni papa. Kahit kapilitan to nga umay na sarungkaran. Sa kuntukid daon kayong kuha ng agsubli. Kasla-kas ta ti kayat ko mapasama. Nga dahi ti bagbagak kini mama Manong Nemy nga maadada akong tanak. Kasano nga roden? Nga saan lat nga umay? Ano dakit mo sa wet? Siguro namatay kan. Baka anak pa umay talyawin. Saan nga tamat mama? Ha? Kasta ta kinatangkan ti puso ti amam. Ti mo lang mo. No kasano ti panagsagabak iti. Karen. Sa amin lang yung badbadlaw ka na kayo iti problema may iti amayo. Ibagak kang kuha na iti nga sakbay nga pumanaw. Iyoray na laing nga graduara ka ti high school. Tatalaga kayat nan sumina. Hey day, napagrador mo ti high school. Nagpukawen, ni aniniwan. Awanin ti makita tagang kuha na. Hangabali ko ma, no sana sinuktan ti SIM card na. Hangabali kanyak, basta takay ko ma. Ngagkapsat, deda ko man komunikasyon na iti amayo. Kasta ti kinaulpit ti amayo. So nga kahit ko papasan, awan ti maaramid mo, kan awan ti magangana mo, anyaman ti aramidem nga panagpapas. Ipakita mo kini di amam, nga uri awan ni sunag at adak, may kang katinaran niya masakbayan. So kapag pangaasyo man aksya ko nga inam ti pakpakasyo, idyam ti barakada nga kang kanayon ka rumrumwar, rabrabino, gawid ka. Kasano no? Oh, Diyos ko. Awan ti magdanagin niyo mama. Maudi siguro ito nga panagkuyog mi kini Mandi. Sino kami data nga Mandi? O mamay dito edin kinaskola kinaradwaran. At ang relasyon nyo,
No adakin ko na, maliliwak. Kahit no adaka kanyak, adaka to'y balay, hangka maliliwak. Napatpatik na dyan kamandig, siya kang idam. Dahil takahamin kat. Tas among pinagpadat, parang patig mo kada kami kinipapang mo. Sige mama, agawin at tumadla masapa. Ngamdya ka mo Manong Nemy nga ready nga rabi napasamak ti saan ko marumbeng nga mapasamak. Nabarte kak Manong Nemy. Kat saan ko napupuutan no sa dinon tinangipanahan ken anya tinaramid ni Mandi kanya. Nakapuutak layangan Manong Nemy. At dakit tinabaw ti kama. At damit ni Mandi ti abay ko nga na agpadpada kami nga lamo-lamo. Mandi ha? Ano nito nga masama ka na ta? Nakaring kagayon. Ano na masama ka na ta, apay? Apay naramid mo ti kastoy. Sika tinagawis kanya. Nakainom ka tatalo nga biya. Wasang-wasang ka. Kunam nga mapantay di heaven. Di, tinagawata ka kit di langit. Imay dito sa hotel. Kastahon ito pa nagkarkarap aso kanya. Kastahon ito pa nagganat mo, tapno. Mapatasa mo ti amin. Kasta. Rinape na. Saan ka nga rinape? Siyak pa kindi ati mako na rinape mo. Takarabas kanya. Kagat ka nga kagat. Ganun daw hayam. Panakabartag ko, binartag kalbasan na. No, itakit awang puot mo. Itakit ulitan ta. Ha? Mandi, saan? Hamon nga may babae pa di amin. Saan ka nga virgin? Itakit baka sa mga napuutan. Sa mga na, mailadawan, may explain no, na trick nam. Orita na sa papailan. Let's go. Ha? Pabanta talaga, Jeheben. Come on. Karen. Mandi, no. No. Manong Nemy awan tinaaramidan tinalupoy nga rikna ken narasi. Arak na ti may sa babay. Inted ko manen Manong Nemy ket napuuta kon ken narikna kon no kasano ti bagbagadang imnas. Ti panagkanaig ti lalaki ken babay. Masansan bet na kasta ti mapaspasamak kada kami Manong Nemy. Awan pulusan dengdeng abang magbaga ni mama kaging gagbalawak. Itatawan ko Manong Nemy nga 17 masikugak. Imbas ko mga masolbar ti problema Manong Nemy di magsen. Kinasaritak ni Mandi, mabaling ka di ang kita ta. Yeah, sure. No, mailaw ka di mailiwak mo. Siyempre. Pinagustuhan mo nga pagpatitirik namin sakbay ng bagaktika sa saad ko Manong Nemy. Masikugak man di. Masikug ka? Saan nga nakaskas daw? Tawan diferensya, kaon diferensya mo. Kang kanayin tang agsapsawan. Apay nga saan ka nga makauni? Awan ti kasi nga saritaan ta. Anong awan saritaan ta kastoy? Santa nga pinanunot no, agsigog ka, anat mapasamak. Siyempre nagsigog ka asawaan na. Sumang peta kung sa dibalayo. I'm sorry. I'm not yet ready. Agbasbasa ak. Kung sumangpat ka sa dibalay, papanahon da ka lagi da papaki ni mama. Kaya
handa pulos nga, hanta kang awatin ka mo ta sampay lang rumbing ang gasawak, tagbasbasak. Anda plano da papaki ni mama kanyak, para iti masakbayak. Saan nga agasawa nga dagos, mano latawan ta. Katata ko mat pinanunot mo, asag ba nga naramid mo kanyang tagastoy. Kahit mga sawal, bay anak, kahit mga sawal, mapuka o kamet. Manong Nemy, sagbay nga naamuan ni mamati ka sa saad ko, napana ka mismo iti balayda. Kaya nagpasuti ko na ni Manong Nemy, kaslaon na nyaman na pinapanaw da. Pagkadakwada nga ti anak ko kitapu ko da, ang pagpakaasi kadakwada nga natangken ti puso da. Hangkan o pala mabalin, maigalot ti anak da. Siyak pagi din, di ba wasulan da Manong Nemy, ta sinulisog ko kano ti anak da. Siyak di ba wasulan da na apay kano, nga agwalwalak ngamin, nga rebelde, kapot tinapasamag ti pamilya mi. Basol ko. Wala nugutek nga basol ko Manong Nemy. Basol ko. Sa ako'y buntun kini papa. Apay ngamin nga pinanawan kini binaybay anak papa. Kini di mamuan ni mamati amin. Ito muna gundaw nga pinungot-pungot kit tinong patong panak ni mama. Pamagayam, inte tuloy nga iba sa riti surat, ti pakasaritaan, ipagayam tayo nga Karen. Yan. Nga napuka ko na kano ti amana, itata, masikog, nga sa amot ang itakder ni Mandy, dikat kahit nasawen, may kadwa nga napukaw na ni Mandy. Inte yun na ituloy nga iba sa ti pakasaritaan ni Karen. Manong Nemy, uri nga tano anyat araramiden ni mama kanyak. Saan kon, kinsan min nga mababawi pahit kasasaad ko, Manong Nemy. Inulit-ulit ko man, tinagpakawan, kinagpagpakaasi, kini mama, tapno awatin ng ti kasasaad ko. Inanugot ko Manong Nemy nga basol ko. Tatalagabat nga basol ko Manong Nemy. Gapot sakit, tinakam ko, iti panakapukaw ko kay ni Papa. Gapot kasdya nga inaramid ni Papa. Nga nabat patek, di may kadwa pamilya, nangamda kami. Ang peso nga awan, ti maaramidan, kan maghanap ti agrebelde. No kumatatim ngagak kini Mama, saan ko nga napasamak, nga naipaay ko ti bagik kini Mandy. Nga ni Mandy, nagbalinmat nga takrot, jakmat ka di mababalaw isuna. Ta saan pa nga panawan na? 17 pa lang titawan mi Manong Nemy. Napanak pa nga nagpatulong ka nga anak ni Mandy ta isuda ko matirumbeng nga mga urnos kada kami ngam saan. Isuda mga ibaga sampay nga rumbeng nga makamuak ko na ti biyag ko. Basol ko, sinulisog ko kano ti anak na. Pinungot-pungot na kadinong partong pa ni Mama ti pungtot na Manong Nemy. Eri pa nangulit-ulit ko nagpagpakaas nga nagpakawan. Inarakop nakmatlayang ni Mama. Igagsang-sangit kami nga doa Manong Nemy. Mama, ang kuntun nga raramidan Mama. Naamiris ko na bindot ko ti amin Mama. No, api nga sana kami nga dimngag ka na kayo. No, api kaming kasla, napatpatek ni papangimda kayo. Kamamukitan nga awanan ti pateg ti awan. Kinapateg ka ti andagin tag nama.
Ikandak ko matigundaway nga mga ator di mindot ko. Ken mangbalbali ti turong ti biag ko, Mama. Anak, naramin ko lang tinangdangran ken ka. Gaputin na laos sa pungtot ko. Nga mawan ti ina, nga manglaksin iti anak mo. Nangruna ti kasto yung kasasahad mo, Karin, anak. Alawen, biyagam tapo ko. Tamamalin siguro nga dito, halang siguro na di kat sigurado. Nga ti anak mo kat inted ni Apo Diyos nga kasukat ni Amayo. May saman tinawan ka na tayo. Nga man kasukat na. Isut apo ko kay ka. Isut anak mo. Awan nga roti sa baling nga naramid ko Manong Nemy nung nagtungpal kini Mama. Inidya ko hindi di barkada. Dito tayo klatan nung nagtibalay. Nasakla rumarin Manong Nemy nung inak agpa-check up. Hoy. Kaslaki na kaya't pagid din ni Mama Manong Nemy na si kuganak. Tapos na ka nung problema nga sapsapulen tawagan no awanat. Anak. Ma. Kumusta ti marikrik na? O kamet na. Kastigayan tirigat. Handa karkargaan na. Kasta tirigat ko. Handa kayo kini ading mo. Edi inawan kayo. Nanaro na. Edi ipasngay kayo. Teko na dan, nga ti ina, ipostahan na ti kakaiso na nga biyag na no ipasngay na ti anak na. May sakto batan nga ina, Mama. Nasapa nga ina. Awan ti pagdanaga manak. No may pasngay mo ti apokok. Siyak tagtalinayad nga mga sikasukin ko na. Tapang nga asim. Agbasa ka doon. Uwan, Mama. Ikadik ka na kayo. Agraduarak. Kahit ko di baka maggraduar. Kahit ko di madlan tinapintas nga trabaho, Mama. Gadnoan niya ti plano kin nagtulagan mi kini Mama Manong Nemy isut na pasamak. Uwan. Ti anak ko, isut ng tadadang haliliwa ni Mama Manong Nemy ni Eric. Eric ting panagan ko. Di salutsudan no apay. Nangalam ti Eric nga nagan. Di ko nalagip na. Inalam kini papang mo. Mama, di mat da kayo tinag ko na kasukat ni Papa, ti anak ko. Di isurot ko tinagan na. Ricky, tinagan ni Papa, di ba? Eric, no rambulem, mapan nga Ricky. Adadda nga ni Mama Manong Nemy di mga asikaso iti anak ko. When nagbasak nga ron iti college Manong Nemy adu nga lalaki tumasasdag kanyag adama di kini makaammo nga naganakak abalasang. Yung oray no sandaan mo, oray anyaman di kasasaad ko basta ingkarik di bagik na sa anak pala makiboy-boyfriend. Sa anak pala nga agayat. Tasaan ko pa'y napadasan tinagayat Manong Nemy. Kaslaawan idi naig nga ayat nang bayad kada kami kinimandi nga ayat. Nung pa iso edit kang kanay ng mga magbaga mga ulit I love you, no kastang sirarabaw kanya kili Manong Nemy. Dede lang baling nga relasyon mi Manong Nemy gabota. Agrab-rebel dek nga ron. Pas lada kinimandi edit iliwliwak. Maragsakan nak, no jujured kami, no da kami ti beach. Lagi nga sa amin napuputan ti amin. Makaayon ni Eric Manong Nemy madlaw kini Mama kadigtiragsak na. Ma, naragraksak ka ita. Ngamidada pala ni Papa. Kaya na nga sawen nga adada nga kay ko ni Eric akasukat ni Papang mo. Tayo di ko ha, asla artificial lang tiragsak ko nang rura di maamok nga da babae di maayo.
Nabayagayam idin mama. Nabayagan. Nagbalinak lang ang martir. Yung pinagdesisyon ko idin. Kinaikayat na diyo, may kadang pamilya ng tayo. Saan ko ba't nga igawid? Ngayon ni Eric, di apo ko. Isot, adad na nga mang kanya tirig na. Tapos tamat kanya, mama. Oh, kumusta pa nagbasam? O, antibag na ganyan, mama. Napas na ikakang basa. Liklikam di kita lalaki. O, antibag na ganyan, mama. Natalugod akon, nasingpet akon, natudyo akon nga anak. Naging ka Manong Nemy, idagtur po sa Community College. Siyempre, awant kang runa ng maragsakan no saan nga siyak, kastamat lang kini mama, ni ading ko nga June. Nga ni ading ko nga June, Manong Nemy, so may sapay mga awan kini Eric. Dibes nga baga na, kaanakan na, nga saan ading na. Ngayon nasa dagmat kanyak, ti anak ko, Manong Nemy, tasyak matawawagan na siyempre ti mami. What? Kanamunan ti kasasaad na Manong Nemy, nga awan ti amana. Abastardo isuna. Babayan ti tulong ni mama, Manong Nemy, kanigkakabagyan mi, kalbasa nga nairwar ko ti dapa, nagkateg ko ti board, Manong Nemy, nakastray kakadagos ti trabaho. Gabutad ang trabaho k Manong Nemy, kat awamat mga iwan kini Eric. Kunak kini mama, ma. Isarjun dyan ang trabaho. Na kailangan kang ron ang mga sikaso kini Eric. Nangaroon na kat ni. Agbasan, nursery, kinder, aggraduan ton. Iso matipulong malan mga anak. Ito na mga ngalat at iyaya. Mga sikaso kin kuana. Isweldo na. Hindi pala siya nga ron. Ta siya akong tisweldo. Agri agsapa kang retiro na anak di opisina. Siyempre, ada mo dagiti awatek. Katsi ka, trabaho ka, para iti anak mo. Ken tulungan ba si ading mo, ha? Ang pagdanagan nyo, ma. Napinas mo iti trabaho. Ket, siguro itatanda trabaho mo. Baka tipanom ka tagasawa kan. Diyak pinasarakan ti lalaki ang pakariknak ti ayat, mama. Ket, namasarakan tungan mo din. Naanya tinito din nga mapasama kanyak, apay ka din nga may gawid ko. Duwa idin nga taon nga trabaho ak Manong Nemy, talaga nga ni maman tinangasikaso kini Eric. Ngayon nakasta nga gapo ak ito bisina, Manong Nemy, sa puli ka daos ni Eric. Umarako piso na, Mami, kinam di grade ko ha. Imay ni grandma, may nanalo ti card ko. Kinama kami, pintas. Very good. Makayayot yan ako, ha? Ito lang tao, uyungan dakdak iti classmate ko. Tapay. Awang ka no ti dading ko. Ba, manak. Tram. Sung batak tun ti may sagaragar-aram kanya. Di kahit kung yung asawin, mami. Saan nga natipagpud nga dading ko? Diyan ka mo, nasa din nun nga nga lubong na diyang amam. Kasi nung namin nga napasama ti amin, mami. Anak, 17 taon ko pala, edi. Oh, di ba? Idimpas nga ka. So, ang sampay lang nakasaga na ti amam nga mga kasal kanya. Sa masanak kaya, ta talaga. Itata nakasagana ko man. Umay ko man, ah. Wari umay, anak. Saan ko na kayat kisuna? Pingasan mo kayat ng dadin ko. Saan ko mat nga inayat? Pingarod nga ang daag no saan mong inayat. Kan saan nakamat nga inayat. Maawatan to anak yung dumdumak dakil kapay. Aging ka Manong Nemy iti may isang aldaw. Diyan ka mo sanak ba't nga agdadaras. Ngayon diyan ka mo no. Nakadado yung amin ti panunod ko. Tabigla na tanga nalagip ko ni Papa. Sa dinong itayan na. Anda nga taitan ti kasasaad na. Baka natay-ngatan uno na. Agpakamukumamat. Kung kanang tinagam ko Manong Nemy,
Inin to tabo malasiwak yung saan ba't nga pedestrian lane, tinasurot ko. Bigla Manong Nemy nga dagikis. Ay, madong paray! Ha! Ha! Ibaglagi din Manong Nemy, naipreno, tinakalugan ni Timotor. Magdalapos ko mang kanyak. Mapaunay orek la, nakaternik Manong Nemy di kigtot ko. Mapanin, madalapos na kon, madumpar na kon. Ako unget Manong Nemy tinakamotor, inikat na ti helmet na. Kaya mo ka din nagpakamatay? Aba ni may ramraman ka? Kastoon ay pungtot na Manong Nemy. Yung sana ka nakigtot. Hindi pa nangikat na ti helmet na Manong Nemy. Wow, nagwapo. Ano mo mas masamak yung kamis? Ha? Kasi ka man, apay nakapaspas ka. Ha, nakanapaspas. Slow down na ako, at the pedestrian lane. Apay nga maawang ka ti pedestrian lane. Diyak pa ikit mamalikasan ti pedestrian lanes. Sorry. Sorry. Hindi, nagpaigid kan. Kinatrapikan ni. Abay na bugbugkawanak nga rod. Awan ka baga magbugkaw kanyak. Kunak mo ito na Manong, bugbugkawanak madlatan. Saan ka lang, guwapo. Kunak tinakin ko. Nagpaigid ak Manong Nemy, nagpaigid naman ti motor na saan na in stand. Imasadag pa lang kanyak. Ano pala ti bagam? Sorry kunak lang arudan. Ano kami di ba panunutek? Awan bibiyang mo noon ni pampanunutek. Sayang ka kuma. Nonodong para ka kinatay ka. Napindas ka ba nga ron? Ako man nung pintasak. Bugkawan na kindi. Nakigtutak. Gamon ka din nga orek lang nakaterternek. Nabasa nga ron din. Apay katawa anak. Anyway. Siguro. Ito dandarik pa nakadumpar kang ka. Siguro tinaig ka rin ang pasamak. Siya ni Noel. Ano kung mabibiyang ko na si ka Noel? Hindi ito. Isupit aking basol. So may makapungtot. Bugbugkawan na kini. Ako pa nang bugkaw kanya. Sorry. Siya ni Noel. Uy. Aping ibid-video na kami. Manong Nemy. Anda mga ibid-video ka na kami nga talaga. Talaga nga da kami ti center of attraction. Gabot agap-apa kami matan. Nadabay ng picture kada kami Manong Nemy. Sa dagit nata cellphone miss. Ag-picture kayo. Napindas natin nga panagam-amuyo. Inahala na. Inted ko ti cellphone ko Manong Nemy. Pinicture da kam nga duwa. Natamit cellphone mo kung nadakin ni anat nagamutayan? Noel. Siyang ba't ni Karen? Noel. Iso pala pa nagalamano mi Manong Nemy kat nakadado nga kamera. Ito nakatutok ka na kami. Ito nga, ito cellphone mi nga sa gasa. Ito kita hak Manong Nemy kat nakado in shot da. Sorry Noel. Okay lang Karen, sorry met. Sige, buong gana ta kay. Sige mga alak ko matilugan ko sa dyan. No, kumaadamay sa pang helmet, so kumatusaren ta, ilubong ka lang, itulong ka. Nga maminsan to Noel. Thank you Hindi man adayon ni Noel Manong Nemy tumaltalyaw pa ilangan naka-helmet. Oy, maidong parkawan na makadong parkahan taltalyawan loko. Kunak tinakam ko. Kanakaragraksa ka kasi mangpad dito'y balay Manong Nemy. Oh, isang sangan man tiragsak mo ita anak. Oh, namuna tagkatawa ka. Apay. Katawa ka na pasamak. Tingba nagam-amumi kini Noel, mama. Dandanin nak na dungpar. Ipabuyak ka na kayo ni picture nabinchak na. Kabayatan nga. Uy, na-inlove sa akin na ito anak ko Papagayam, pudno nga tanga na inlaban ni Karen at hanamat nga inayat ni Mandy, di ba? Anang arat mapasamak.
Kung anak, mapukaw ko no amin, di kita napatagkan ko na. Mapukaw ng tunga tamat lang ni Noel as pagarigat. Ina nga doon, ituloy papagayam sa dinutin tayo maabot na pagpatinggaan. Dito pakasaritaan ni pagayam tayo yung Karen. Masigurado nga parto na ito. Ituloy tayo ng ibasa. When Manong Nemy kastoy gayam ti mainlove ko na taidi ada nagbalin nga kasla sa nga napupuutan nga relasyon mi kini Mandy. Awan akas to'y tiriknak. Nga tiriknak kita Manong Nemy kasla plaplas back. Tinapasamak kada kami kini Noel. Di ba nakakigtot ko? Di ba nagkikis na? Ti panangikat ni Noel Manong Nemy ti helmet na nakita ti kinagwapo na nga ore ag pungpungtot nga gungunget kat nagwapo latta sa ulit-ulitan Manong Nemy kitain nagitiga inset da iti cellphone ko nga exen na mi Manong Nemy ti panagraib ti dakulap mi pinicture da nga nakapokus Manong Nemy ti kinaisim ti tunggal may sa kada kami. Yan ti problema kita. Agsabat to pa nga tadalan mi. Jakbat na saludsod no sa dino taga-ano isuna. Uno, isukumat ng saludsod kanyak no taga-ano ak. Yung tagunadan Manong Nemy no asin numan nga agtarigagay ket may pamuspusan na ti amin. Kaputa kalpasan di talungal daw Manong Nemy nagring di cellphone ko. Saan nga nakapunbok? Sinong batak? Tao matubrak. Hello? Hi. Karen? Si Detoy. Ni Noel. Sino nga Noel? Kinunak Manong Nemy naging jajam mo. Numabay aglaglag ti pusok. Nalipatan na kon? 3 days ago. Dandan na nakadungpar ka. Si kagayam do ko dati nang dandan nakadungpar ka niya ka? Amam ka di? Naging ganit, takit agnanervyuso pa ilaeng. Sorry. Talaga? Agsisido ka na pa ilang? Ano? Sa bali ti Marikriknam. Agas ti Marikriknak. Amom, naduma-duma ti klase ti panagam mo digiti. Na ikaring ang katuluyan to. Ano nga na ikaring ang katuluyan to niya magbagam? Oy, no anyaman ti randam kanyak. Busted kan. Oo. Hindi to makita ka lagi ti matamidi. Ulit-ulit ang nabibuyan dito. Picture ta dito, yung cellphone ko. Di ba? Inala dito cellphone mo, kastamat kanyak, kat picture data. Ay, nakapimpindas ka, Karen. Namuak pa yun sa tinut address mo. Umekantong pa siya rin. Tanan to, rantam. May saka baro. Kat may saka balasang. Noel, dinakpayama mo. Isang harad mo maik ito master di malayo at namamamu ka na yung bag. Naganaka ka balasang. Na-turn off kan. Sige ka dadabrak. Sige nga rad, bye. Tiloko nga Noel, na-turn off asigod. Idin to talaga do mga malalaking gararam kanyak Manong Nemy ket amudan nga disgrasyada idagtawar 17. Agaram damatlat ta. Imjak mat kayat ida. Idin to Noel Manong Nemy nga nakainlabak na tarno pagdagos. Ti lalaki aya. Kinon ko na kitinakam ko Manong Nemy. Ti amok idi ket sana kong natawagan. Ti amo kidi Manong Nemy ket napukawan ti interes na kanya. Imiti may sa nga rabi Manong Nemy, rabi ti Biyernes. Karen, timak ni mama, adat ti labes ti silad ko. Ma, bay, maturog ka din. Saan pa man, nasama mo pa lang. Siyempre ka lang silad ko, rumarang matlaing.
Uwanta da sa nga ilim. Sino mama? Teka di man ng karuba nga unong bartek at umay na pasyaran. Api pinastrekyo. Saan nga iso? Ta saan nga agsusubli day dyan? Sama lang. Umay dito no nakainom. Kung nakamit kang kuha nga. No umay nakapasyaran. Saan nga na bartek? Masama tayo ng mimay. Sino nga ma? Ano tinagan na tayo? Noel ka na't nagan na. Ni Noel. Ma, mabit lang nga ni Eric ma. Dahil silid ni Manong na nga dyan. Ay uncle na nga dyan kung ako ma. Kayo man ay ban? Taapay. Dua kami iti sumango iti sa ngaili mama. Sige nga rad. Manong Nemy inyuray ko pailangan na paninala ni mama ni Eric sa krimwar. Oh, dato ni Eric. Apay mami. Adamang pasyar ka do kini mami. Tuwatat pang sango king kuana. Taapay. Yam amo ka sigud kang kuana. Taapay may. Dapat nyo kasi mamati ang anak kon. Nga sa anak nga. Rekas, umakan ma. Tan. Hindi makita na kami nga ginaman ng Nemy ti Macder. Hi. Good evening. Kastamat kang ka, Noel. Yung mamuking katanak ko. Ni Eric. Oh, nagguwapo Eric. Guwapo kami nga duha. Manong Nemy, inasitgan na ni Eric. Sana kinusukuso di buok na. Kumusta ka? Ha? Kumusta ka bro? Kinarga na pa yung Manong Nemy. Kaya't nakagbali nga dadim. Picture na kami man. Karen, mabalin? Mabalin na kami picturean? Sige, mamit lang. Sige na mami, picturean na kami kini daddy. Uy, habi nga daddy ko na. Siya nga susund na kanyak no kahit ko nga daddy, kahit ko ha. Nagwapo kasi kanyak, kina-okay so na, approve. Binipicture ko idama nung Nemy sa kampay, nagpicture na selfie-selfie nga talo na nakaragraksak kami. Irita, anak, ka maturugan. Saan na ko na masapol, mami? Nagama mo kayo matang niya. Titom nga Noel. Daddy Noel ka na ma. Tito ko nang tiyawag mo. Tito, sa akong tulawagan ti daddy ito nagkasar kayo? Ito duduwa kami Manong Nemy. Kapay nga may ka? Saan ka rin nga magkakin ka iding o may kapasyarin? Kung naman lang no, awanin ti interes mo ta, naamom nga naganakabalasan. Siguro kat saan ka mamati. Nga dadadig ka po na no, apay nga, nagkuyog kami nga agina, ngayon masadag kang kaytay. Karen, uri mamit sa nga pulo kat siyam kapay nga ganakabalasan. Ano? Yung ayatenka tulat ha. Dito siguro ito kunada nga true love. I love you. Noel. Hanga true love data marikrik nam. Crazy love. Minamuuyong nga ayat. Abi nga siyak. Siya ka nagkabalasan. E din to tagwapo ka. Agyaman naktibagang mga gwapo ha. Nabindas kami. Pwede siguro pwede trabaho. Bukod ko nga negosyo. Ano nga negosyo? Pagtarimaan na malaki din motor ang. Motor? Ganda dumampay nga. Makina. Talyer. Iso ito yung negosyo may kada papaya ni mama. Anak, ito na ano ka, atlunan na. Kaya bagbagam na I love you. Sa mesa, sana ka mamatikan ka. Sabi ko mga saan ka mamatikan niya. Baka na ito lang kinapintas ko. Bagik, idikal-kalik ka gumam.
Kasla ti ama ni Eric. Sa anak nga kasken ko na. Siguro ka di nga tawon yun, di ka nakagat. Ampel lang siguro nakasagana idi ti ama ni Eric, iso nga siya. Apeng nga iyata. No sa dinot ayan na ita. Inot anyat kasasad na ita. Siguro adamat ang trabaho na. Apeng nga saan nga may kanyak. Takayat mo ko ha? Nagsublikin ka ti ama ni Eric. Tainayat mo ka di suna. Saan ko na masungbatan Manong Nemy na ita nga saludsod ni Noel. Diyak may baga nga saan kong impateg. Kabuta iso tagpepeso ng saan ko na sinungbatan. Alangan mo tibaga nga saan ko inayat no dikat isot ipatpateg ko. Nagsubli-subli ni Noel Manong Nemy na dumaduma pa muspusan, tinaramid na, nakasingsingad nga talaga kay ni Eric. Ay-ayban na pa yan ni Eric Manong Nemy Jabalayda. Ngawawisan nakmet ni Noel Manong Nemy, nga pa ni Jabalayda, tapno iyam amunak kano ka di parents na. Ken kakamsat na. Yung tsakmet kayat. Ano nga minti marikrik-nam ken kuha na iha. Sinarudsod ni mama, tinaminsan Manong Nemy, nga dan inem nga bulan, sipod agar-aram kanyak niya Noel. Ma, mabutengak. Anat kabuteng mo? Baka no, mapukaw ko ni Noel. Agasti pa nakapukaw ko kini Papa. Agasti pa nakapukaw mo kini Papa. Saan mo ang pagpapadaan na kita lalaki? Kasi di pa nakapukaw ko kini Mandy. Inang baybaya ka na kami nga ganyan. Saan mo ang pagpapadaan na kita lalaki ko nakmat? Anya tiya mom, baka ni Noel talaga nga ni kari nga lalaki para keng ka. Kat gaputi patpatig ko iso naman ng Nemy. Naawis na kon nga may dito balay da, nagdakil gahay Manong Nemy, titalir da. Nakaprogreso talaga doon customer da. Eka, dito ti balay mi. Naringgur lang dito eh. Gawata, dito negosyo mi, kat naisariping di balay mi. Ngayon na datan dito uneg. Santa no maringgo mga maringguran. Nilada kami ti uneg, Manong Nemy na dano mi dito eh. Dapat pa kini mamang na. Pa, ma, mamuk kada kayo ni Karen. Di kang kanang ito yung pagbaga kada kayo. Iha, maragsakam ka mauna ita. Manalo ko yung nakan. Di anak ming, pumasyar dito yung balay. Kung namin nga rin kang kuha na, sabi ko mga ming ipasyar mo, at sam na kamat pala, inaklon ko namin. Nagbeso-beso kami ti inana Manong Nemy, idento tanagaw lamano kam ti amana. Adarim maramay sa nga barito Manong Nemy ti siled, kabsat na kano. Saad naman pa kabsat na nga balasitang Manong Nemy, ububing nga dati kusina. Ngayon may sagsagahan ti merienda. Taluda nga kabsat ni Noel ti inauna. Hindi mo namadama ka mga merienda Manong Nemy ni mamang nat adot istoryana. Ni Noel ti inauna nga anak mi. Amom, papas boy deta. Uy, honey, ano ti bagbagan? Papas boy ni Noel? Uy, sabi ko na. Ni Noel, kahit na kumatagbali di nga engineer, kung naman amana, nga, iso ka na ni Noel, timang tawid ka ito negosyo na, iso nga, yung best nga engineer, ayan, nagbasa iti ano di kurso mo anak met mama tala may istoryada vocational course lang ang maawanin sa pulong pwede progreso ti negosyo mi kastangar madlaw ko mama ay mama nana Jesus kastan tumalat tawag mo kanya ikain to no ag-asawa kay ni Noel. Manong Nemy, naasi dagasigod tirik na kadakwada.
Na naruna iti ina Manong Nemy ni Noel. Umay kan tumanin iya. Uwen mama. Ay, hamon nga ibabawi. Diyak pa inaklon ni Noel mama. Ay, sus apo ay. Kastan tumadlayan ti abag mo kanya. Aklo na mga minin. Tapno na anayin ti ragsak na. Amom nakaragsak. Aglalaw nga tama nga maragsakan ito no. Talagang agayan ayat kayo. Naging kakasang ko napuputan Manong Nemy, inaklon ko na talaga isun. Inawis na kidi Manong Nemy, imay dito'y balay. Papananta. Intag joyride. Joyride. Malakip ko. Ti ana. Joyride pa lang edit ng rurugyan nami, ti ama ni Eric. Sa akin nagtungpalakas dyan. Yung binabayaan na ka. Yung saksang kanto nga baybayan. Gabutan na kasaganak, nagbalinan nga ama, nga pamilya. Kaya tinda mamakin ni papa, nga gasawa akon. So nga, will you marry me? Tratado ka. Di ka ba't painaklo na? Nag-selfie-selfie tama pilangar dito. Yan, nagsakay ka dito bato mo. Ag-helmet nga duha. Saan na? Ano, kita taro pag naka-helmet ako. Selfie-selfie. Option. Naging gaman ng Nemy, pinapalubusan nak ni mama. Kastamatan ka ni ading ko, kani Eric, Manong Nemy, palpalakpak pakid ni Eric, ay nagkalubon kami kani Noel, Manong Nemy. Siyempre, kimpetak keng kuwana, naarakop ko iso na, tanaglayang agpataray, Manong Nemy. Nagpaspasyar kami, Manong Nemy, nagadun iti picture mi, pa nag-selfie-selfie mi, selfie-selfie. Iti cellphone ko, Manong Nemy. No, adda kadwa mi Manong Nemy iti beach. Ay, picture na kami man, please. Yan, di cellphone ko, di cellphone na, nakaragragsak kami. Kaskam lang, agayin ayaten. Ngam ka di nga aldaw, Manong Nemy, iti official nga managaklon ko keng kuwana. Sige man laengan. I love you. I love you. I love you more, Noel. Manong Nemy, nakaragsak kami. Sajak may ladawan, Manong Nemy, tiragsak mi sipod. Adan nagkinaawatan dagit tipos mi. Dagit idit anaklon ko ni Sona. Nukas nga bakasyon, Manong Nemy. Umay nagdagasen. At dapat dagit ikundawa yung isuda ni Eric, itiag joyride, iwas pasyar na ni Eric. Ngayon maumpay nga napasamak, Manong Nemy, nga da kami. Nga talo kami. Nga saan katawisan na kami nga ginama nung Nemy di balayda, sadya ka mga mangal daw. Nakasis dagmat, dagit na ganak yung kuha na iti anak ko. What? Inem nga bulan, aging ka Manong Nemy, jahin ng kasar kanya. Nasapa pa lang Noel. Diyak pa kayat. Ito na nga rod. Di mo kayat nga agadi ni Eric. Ano nga minti ganatem. Tapno adan mapasama ka data. Kasta. Diyak kaya nakidawan. Ito kinababayam. No saan tapin ang kasar. Uri na voluntaryo yung itan ko keng kang. Awisan na. Kituwan ko na. Abekit din nga saan. Ngayon di mo siguro iawis. No, may kandat siguro di gundaway. No, maros tirik nata, bakit di nga saan? Magusto ko na nga, agkan na kiti lips mo, sweetheart. Kinaprosan ti barokong mo. Sipateng ka ni. Manong Nemy, baga kini mama, nunat makunana. Akin no talaga nga na ituloy nga talaga kasawa kayo. Nakatabuhin lahat. Naman pa gusto ko na mo ka pa Ano mas, sige, kalingan na. Siguro mama, ito no, may kaduan nga, ijahin ako na nga will you marry me, baka aklo na to. Sige.
Tapno, makunamatan nga da pamilya mi, ha? Kumakit. Into nag-asawa kami ni Noel, mama. Duwa kayo tumadlang ni papa. Iti mangyawat kanyak, kang kuana. Ay, di jamalan nga amam, tinalagip mo. Siyempre, maliklagip ko lata. Saan ka di nga si kabalan nagkuna? Nga ti kasukat ni papa mo ket ni Eric. Wala nga sa balin mo lang ti papa, mususto. Kumusta nga ita, mama? Awan ka diya talaga ti komunikasyon mi. Uno, komunikasyon nyo. Awan. Napiapay ko mga takayot adda, kabuta, agama kayo. Salsalod-sutok may kini John, nata komunikasyon da kiti amayo. Awan ka naman talaga. Natangken ti puso diyo nga amayo. Hanggang balik ko mga saktilaksiden na, kabuta. Siyempre, ada sa balin nga sao na, o balay na. Ngayon da kayo nga putot na kayo. Ngayon sa kanin nga supat ipagsalitaan, tama baling ka di. Sige ma, sorry. At dakam ti kasta nga sa saad Manong Nemy, dinagring ti cellphone ko ni mamang ni Noel tumawtawag. Naragsakak mat nga nagsungbat. Hello mama, agawis sa kakadumanen at kadipasken? Anak, Karen anak. Ma, apay? Ni Noel, na-aksidente at ito ospital. Ano nga aksidente yung magbangayo, mama? Bale, pinadanggisan da, na ipurwak. Diyan ka man amot ako nada, kat na itayok ka no di helmet na. Kat nagdiso iti sementong awan helmet na. Anya? Kat angat ka sa saan na, mama? Nagkararagdagan ni Apo Diyos. Kaput ako na nga grabe. Agangabit kan patay. Ti anak ko hinauna. Ti Noel. Manong Nemy, o naglagkapsot. Kalpasan data nga ba nagsalita mi iti ina ni Noel. Ang salsalad-sudan mat ni mama, noan niya tinapasamak. Ni Noel, mama, na-aksidente. Dinamgis na kanukat na ipurwak. Na ipurwak, na isina kanu ti helmet na kan nagdiso. Nga on helmet na. 50-50 kanu ti kasasaad na, mama. Ano? Anak, matib ka rin ti paginakin mo. Mabuka ko ka di matlaang ni Noel. Samo panunutin data. Mapukaw ang di amin ngayon patay ko, mama. Manong Nemy, lumablaban ni Noel ken patay. Dahil dati bagbaga Manong Nemy, dahil ni doktor ng mga asikaso ken kuwala. At dakam amin Manong Nemy, mangururay, noan niya't resulta ti amin na dakam ti ospital. Siya, ni mamang na, ni papang na, dagiti kakabsat na. Kan ore ni Eric, Manong Nemy adda, nga umaymat dito ospital. Numanin rumwar, ti doktor, wano nagi doktor, sabatin mingi, saludsudan. Ano ti kasasaad na, naruna ni mamang na Manong Nemy di magsasalita ti manggagas. Mrs. Under observation pilay. Agkararag ta kinapod Diyos. Lumablaban ti pasyente ken patay. Di na itulok. Kait yung asawen, doktor. Ada puot na. Kasta't pa nag-response di kiti organs na. Napapasamak ko man nga, magsatyangas na nga, lumablaban. Lumablaban di kiti organs. Makalasat ka dimit lang, doktor. Babayan di pa nakabalin na po, Diyos. Di magpakatay ti amin. Kanto as pagarigan man ta. Makalasat.
Mabaling nga do't apekto ti bagina. Mabaling nga. Tsaka mong explain na madamdaman tumanin na hanggang tumanin another examination, another test, another observation. Manong Nemy, talon nga aldaw. Talon nga nabi. Diyak pakit malagipin ti mangan, diyak pakit kahit pumaano di ospital, Manong Nemy. Nagsisinublat met damamang papang kakabsat na Manong Nemy agbantay, aguruuray. E di manin makasarita may ti doktor. Doktor, doktor, nakasasadan ako. Ana manin ti mabalin yung ipadamag. Good news. Naispa rin iso na. Iso na lang tanya doktor. Mabalin siguro nga dito ko natin kumatos. Umang-angas. Iso na lang madama pa lang makilablaban kan patay. Ngayon, stable na kasad na hanggang madanagan agbiag iso na kailang urayan tayo inton kaanong agsubli ti puot na inton mabalintan na kasalita. Grabe nga may tinapasama keng kuhanan. Na-operar, na-cut, tinagtipon nga dara ituotek na kanaduma pa yung injury na. Iti kasto nga kaso, Mrs. Nagasat na nagiti makalasat. So nga nagasat dyan akyo. Nagasat na boyfriend mo. So na lang Jack among ibagan intun kano kagsubli ti puot na. Basta nakakaikabit kang kuana nagiti aparatos tap na dikas tagat ma-maintain dikas na kasana. Kaya ito nga sawin, doktor, ang taling na Edisona nga napao diti ICU. Iti manungal daw. Diya ka mong ibaga. Baka bulan. Ano? Nakadagdakal di kastos Manong Nemy hindi pagpintasan na at mabalin na diya ka nakadumpar kang kuha na Manong Nemy kit isudad ng sagot ti kanro na unay nga paset ti gastos. When Manong Nemy manay na yun ang ginaldaal-daw ti bill nga maumat ti pagdanagan na ginaganak kang kuha na kang kabsat na. Tadakwartada sa maysa tumultulong mo ti naka-aksidente kang kuha na. E rin ta siyak Manong Nemy saan pa nga sigurado kumatos. Saan ka di nga kangrunan na una nga nagdi makumatos katagtan nagtumit lang nga matay. Gabuta ka sa pulak tina na Manong Nemy. Ganas ka nga gawin ak dito balay. Si mabat kanyak Manong Nemy ni Eric. Mami, kumusta ni Daddy? Anak, mga sinapo Diyos. Sabi ko matagbiyak isuna. Sabi ko abot na mailiw unik ang kuhanan. Kang kanayan kam no kaiding agjojo right. Nakasaysay at isuna. Wala na. Ni grandmam. Dasadya kusina. Sige. Inasadyay. Mama, anak, kasabulan tina na. Pakasikat ang sakit. Imbag na nagawid ka. Alaw oray na makalutok na mga ganta, maturog kanton. Wen, mama. Api nga takas na di mapaspasamak, mama. Napagpukawan ka din tinamnama. Saan nga di nga kasi nga sitwasyon, kumutos. Nagtumit lang matay. Agad di daw tayo, nga sapay kumatasaan. Nawala at gasgasat ko nga gayat, mama. Hamo panunutin na tanak.
Yan nga, dapat ni Eric. Ikasanong nasupat yung mapukaw ko. Tuloy, bagbagam. Wala. Nakaluto ako, mga kanton, mga ginanakanton. Gabot na talaga ka sa pulak ti turog, Manong Nemy. Ay, nakaturog ak. Lum-lumlegan si init, idi kriingak, Manong Nemy. Idi rumuhan iti silad ko. Anak, kumusta? Anak yan, anak, mama. May madaman sa bali nga problema. Ada sa bali nga problema ko na yun. Ano yan, ni Eric. Ada ka tidak sa pasama king guana? Di ka pala basta. Ada sa nga ili. Sino mama? Ni Mandy. Mandy? Why? Ano pasapol na? Hindi ka manam mo. Awang gano pa asawa na. Ni Eric, nagamamuda ka din? Ang ko yung baga ni Eric. Ni Mandy, amuna, ng baga kong kuha ng hanap ay bagbaga. Tapos ano, makapagsalita ka pilang muna sakbay nga. Iyam umum ni Eric kong kuha na. Sige ma. Tapagtalawag ka sa igod. Manong Nemy, ginawa po nga nadda nag-matured ni Mandy. Hi. Kamusta? Dakil kayo man dyan, anak ta. Anak ta? Sino? Ni Eric. Yung baga ni mamang mo, nga anak mo, di ka siyempre putot ko. Anak ko ni Eric, yung saan mo nga putot. Tadi di, sigog ko, hindi napututan na kabinaybay anak. Binarigrig ko. Karen, dahil dyan lawag na sawak. Asa nga po doon ito. Ngayon isot ko nak. Anak, masapol mo. Kahit ko nga, sulnitan na kiti, ato nga nagkurang kang kakanti anak ta. Baruak pa eh. Nakaradwara ko, ada na pintas ka trabaho, nakasagana ko ng pamilya. No, idi, ibagam nga masikog ka, anak nakasagana, idi, siyempre, 17 ta pala, idi. Kanhanga ka talaga tapapangin mama. Yung pagkatakarod ka tapapangin ni mama nga sa pulang kayo, kat huwag ko nada. Tayo patpatag na ka di. Abi nga sama ko masungbatan. Do you love me, Mandy? Uwan. Mapilpilit ka. Kaya kas pagalikan man, tipat-patag na kagpapeso siya ngay. Sang kapulos ng ayat. Nanarunay di binaybay anak. Imbes ko mangayaten ka, kinagurgura ka. Iso nga mabalimon ti pumanaw. Agsubli-subli ni Mandy, Manong Nemy, na umampayan ni Eric ti amin. Akasumat ti pa nagsubli-sublik iti ospital, Manong Nemy, kakabilitan, nagbakasyonak. Sa anak kasi marik iti opisina. Agdadanon kam sa di ospital, Manong Nemy, nagiti pamilya ni Noel. Makabulanan. 2 bulanan. At adik iti gundaway, Manong Nemy, agsisinublat kami nga sumrek iti IC room ngayon. Toray mi nga makariing. Siyak idi, Manong Nemy, tinakabantay. Naka-face mask. Nga malasin na ka siya. Siyempre. Idatagaring Manong Nemy. Diyos ko. Makaputin. Noel? Noel. Inig kamakti dakulap na Manong Nemy pinisil-pusil ko. Noel? Nagmula ka din. Kitkitain na.
Noel? Sino ka? Di nakmalasin? Mabit lang iti kadak ti face mask. Mas ginikat ko Manong Nemy na nakabungit yung bibig ti agong ko. Oh. Siyak na ka rin. Kinagaman tayo kinabo. Diyos na nakapuot ka. Diyos ko. Kadi. Ano sulok yung nga bulad mo? Sino ka? Siya ka ni Karen. Di patpatig mo. Awan. Awan, di malagip ko. Manong Nemy, irimuara ka ng pakamok ni mamang ni Noel. Nakapuutin, mama, ngayon saan nakamalasin? May ti doktor Manong Nemy. Nagyaman tayo kinapod Diyos na nakaputin. Mapay nga saan nakamalasin, doktor? Apekto rin ti grabe na pasama kong kwa na. Tulungan niyo isuna. Tapno may palagip kong kwa na siya sinusuna. Amnesia? Nakarakaro pa nga amnesia. Ti amnesia kahit alas tulak na dyan. Tugtugam na dyan panunod na. Muna utek na. Mabaling malagip ng tikpod. No? Yung di ka sasahad ni Noel kat. Yung pagpindasan na si Bibiag suna. Sakman ti mapan, doktor. Kinunati ina Manong Nemy ni Noel kat si Mrek. Pinoy boya mi Manong Nemy. The expression ni Noel Manong Nemy kat agwing-wingiwing. Pati ti ina nagat sana nga malasin. Rimormat lang Manong Nemy. Ti ina ni Noel. Doktor. Kasto ka di nga talaga. Mrs. Ti bagyamanan tayo kat si Bibiag kat nakaringin. Alay daw dawat tayo na po Diyos ang santa ka kumamarigatan. Tanong napiksan doon ti pasyente kat mabalin yun to ng yawid. Diyo nagdibalayo, mabalin siguro nga ang takal ti maitulong na kanagitay nakairuwaman na, nga nakit-kita, kan na pagiganan. Sige, doktor. Manong Nemy, pinatas ko pa iti na minsan si Mrek. Ngayon maturog saan kong nga nauray pa nga nagriing Manong Nemy. Nagawid ako niti balay. Mama, nakasalita mi ni Noel. Nakaputan. Akit na siya at unan nung gasta. Hindi awanin ti problema. Ti problema. Dinakbat ama mo. Ore ni mamang na. Akit gagangi dahi ta. Kung na ti doktor nga mabayag ka no. Kasjay. Mama, sino rin jay? Kada sino kumapay no saan nga ni Mandy. Anak, ang subli-subli ni Mandy. Pati ni Eric at mariribukan. Ni Noel tipat-patig ko, Mama. Saan kong pulos nga ipatig ni Mandy? O nangam saan nakamata nga malagip? Ano di kayo usawan, Mama? Awatik ni Mandy? Saan to mapasamak na Mama? Ure nga tanong mapukaw ko ang pinsan ni Noel. Jack tumabaling nga ay-ayatenka kini Mandy. Manong Nemy, iti na minsan pa nga napanak ti ospital. Kasta unay tiragsak ni mamang na. Anak, malasin na konti anak ko. Pagkunan niyo malasin na kayon.
Inawagan ang kiti mami. Mami, kit mama na kayo, met. Tikit ko sa ungit, mami. Mama. Siya man timapan, mama. Barbaring malasin nakmeten. Si Ring so naman nun, Nemy. Nakisisamak sa anak naka-face mask. Hello? Noel? Malasin mo gaya mo ni maming mo, ni mamang mo. Siya, malasin nak. Siya ni Karen. Awan di malagip ko. Awan di mamuk ng Karen. Siya ni Karen. Dinubiam. Timang iba't patag ka. Kinipat patag mo. Lagi pa him. Diyan ba lagi. Lagi pa him pangahasim. Pamagayam, tun ano nga ta nga mabigbig kan malasin ni Noel ni Karen. Ito na bigat, papagayam, isun tun tinti pa nang ituloy, ha? Antang nga maiyaring pa siya ta. Ito na bigatip. Taada doon to ba, yung napipintas nga eksena ito na bigat. Ti may kadunga pa siya ti pakasaritaan ni pagayam nga Karen papagayam. Sa godahin nga ro ti surat, ti pakasaritaan ni Karen part 2, Dear Manong Nemy. Nakadagdag siya manin ti barukong ko, Manong Nemy. Nadaduma kasla makulkul ti panunot ko. No panunot tagda mga sitwasyon. Katsal salutsudak, Manong Nemy, no apay. Apay nga nagbali na kasto iti biyag ko. Apay nga nagbali na kasto iti gasat ko. Kalpasan gadi nga napukaw ko ni Papa. Ni Papa nga mangipatpatag unay kanyak, ni Papa nga ipatpatag ko unay. Nga buhay di dayta nga panangpanaw kata kami ni Papa. Nagrebelde tiriknak, Manong Nemy. Nagsikugag nga din na oras, iti lalaki nga ng gundaway, iti pa nagrebrebeldek. Nga jagmat pulos inayat, kanawamat kamadlaw ko nga panagayat na kanya. Dimteng ni Eric, iti biyag ko, ti anak ko, Manong Nemy. Nga iso tinangdad kada kami, iti liwliwa, namnama, inspirasyon, kabayata nga nakapagturpusak matlayang iti kolehyo, kaya nagtrabaho ako. Dimteng ti lalaki, Manong Nemy, nga nakariknak iti ayat, kan patsyek nga patpategnak. Agpinpinatag kami kini Noel. Ti mga dagas na disgrasya, talo nga bulan, Manong Nemy, nga kumatos, nga sublin ti puot na, dinakmat ti naman mo, napiyapay ka na ginaganak ken kakamsat na, takaslam amo na idan. Sagad dimteng, Manong Nemy, ni Mandy, ti ama ti anak ko. Umaynak ka nun ikasal. Mariribukanak, makulkul ti panunod ko, imbaglagid din tada ni Mama, amang patpatid ka ti pakinakam ko. Imbaglagid din, Manong Nemy, tada ni Eric, nga isupit ti magliwliwakan niya. Namin na doon, Manong Nemy, nga dimteng ni Mandy nga mga alukoy tiriknak ngan may salaing desisyon ko. Saan ko kasapulan? Saan mi akasapulan kini Eric? Gabutan ni Ayat nga sang kabasit ket awan ti mariknak kang kuwanan di ket gura. Gabuti pa nang baybay anak kada kami nga gina. Ket timet lalaking ipatpateg ko, Manong Nemy, dinakmat amamon. Mama, anatirbay nga ramidik. An-anos lang, anak. An-anos lang. Anat anrumbay nga pag-anusak. Ay, tem ni Noel, unay, Mama, awanin sa balipay ng impatag ko na saan nga isuna. Kaya ipatpatag nakmet. Ngayong karagituhin nga panawin. Awan ti malagip na puluskin ka. Kaya't nangasawin.
Awan ti marik na ayat ken ka. At damat dito naman ding agsubli-subli, tapno, ikasar na ka. Tapno, makunamat lang iso, ti ama, ni Eric nga anak mo. Diyak ka sa pulan ni Mandy, mama. Ni Noel di ka sa pulak. Iso nga, pasensya kayo, no? Nagsardeng ak lang nagtrabaho. Pasensya kayo, mama, no? Awang lang di may tulong ko financially kada tayo. Di pa nagbasa ni June kakamsat ko. Nagsubli-subli ak di ospital. Diyak kaya't nga damay sa nga aldaw, nga saan na ka makita ni Noel. Nga numabalin na kumakit at talineda kang malmalim, nagpatpat na iti ospital, tapno kang kanayon na ka makita ni Noel tunggal makariing. Manong Nemy, makabulan ng sipod, nakapuuten ni Noel. Kaskas di Manong Nemy nga dado ti oras ko nga mangbantay kang kuana, makisasarita kang kuana. Sana na kasi di Manong Nemy nga naka-ICU. At dahil ti may isang room nga mabalimit ang gigiddan Manong Nemy nga mangbisita kang kuana. Ang subsublin, tinananay ipigsan. Kaya nang tito Makder, Manong Nemy, na mabayan ti CR, no ka CR. At naman di ka di gundami, Manong Nemy, no siyak tibang pakan kang kuana. Tapanang gigamit ko Sara. Kada dumapay Manong Nemy nga aramid ti individual. Kasalasan na nga mo. Pasaray maibatan na, ti baso gigkaman na. Pasaray, sa balit pangisak mo lang na, tikot sa arayan na inapoy. Di kita pilitan doon Manong Nemy nga sakti mang subsubukin ka. Mang subsubukin ko na. Noel, ba amon tagsalbiyakin ka, ha? Di kita samo nga mo. Nung nagsubli ka man ti kaslaki na ubing mo, sakti mang surukin ka. Sakti mang asikasukin ka. Sino ka kamin? Siyak ni Karen, mangipatpatig ka. Kaning patpatig nakmet. Nagkinarita. Pagtulakan da kumain din kalay sata, hindi mapasamak ti aksidente. Ayatan na. Ayatan ka hunay unay. Katsiyak. Ayatan ka? Ayatan na. Awan ti marik na kakasta eh. Saan ka nga eten? Anat naga mo itayin? Karen. Awan ti marik na. Noel, I'm sorry. Ngimda, papa, kini mama. Asala pa-check nga. Isuda tinaganak kanyak. Kas naman tinirikapsat ko. Ibagbagada met. Iso ni papa, iso ni mama, iso ni kakapsat ko. Siguro, gabota kadara kida. Ketsi ka. Saan ka ama mo? Noel, girlfriend na. Siyempre, baro ka. Gabota baro ka sa pulang ti girlfriend. Ngimsang kaetin. Naku, mabarua ka talaga. Kadbalasan ka. Sang ka kayat nga armen. Gabot sang ka ngaetin. Sko. Agserbiak kang ka, tabarbaring maayat nakmanin. Dinakparitan nga agserbikan ka. Tekan ka na rin na ka makita. Urin to nagawid kan sa Jebalayo. Naganak to sa Jebalayo, serbihan ka. Ado di kiti samuha mo. Nas kaya nga digusan ka kas laubing. Sukatan ka. Ay-ayaman ka. Gayayam ta. Isakti pa na kayayam. Kabayatan nga, adda ka tikas ta ka sa saad. Sige. No yaya. Okay.
Agbaling ka nga rod nga yayak. Ngem saan kang baling nga nubyak, tasang ka ba't nga yeten? Manong Nemy, idi makaruwaren ni Noel, iti ospital, simurotak adalaga, iti balayda. Nagtalin na edak sadyay, akasla panakayaya ni Noel. Taparitan dakman, dagiti naganak ken kuana ta, kakaasyak ka no. Gabuta talaga nga kasla ubing. Nalokong ubing Manong Nemy. Nadasan na kayat, ibat muna. Iso na lang saan na siya nukat mang digos ken kuana, ni mamang na Manong Nemy. Takayat ko nga siya kumat mang digos ken saan damo takayat Manong Nemy paritandak. Tama nga kano, adadaki sa mapasama. Mama, nukas pagkarikan ta daw mapasama ka namin. Di, okay lang. Gabot ag-asawa kam tumaten. Karen anak. Amang handok dakil di problema. Kasanon no, kas di nga saan nakakayat. Kahit masukukan na ka. Di aganak kang hamalasang mamindo ha. Di may suggest ko Karen kata. No, saan mo nga maanusan? Mabali mo gawid kat ituloy mo trabaho. Adun nga panawan din na sayang. Gapot anak bing. Saan nyo nga sa wandeta, mama? Mama pa yung tiawag ko ka na kayo? Agsipod na. Pagtulagan ko man kini Noel at panagkalay sa amin, sakbay nga napasamang ti amin. Iba't patid ko na yung unin, Noel. Nakasagaan nagagserbigan ko na uray. Agnanayon nakastoy. Sandak langit di paritan. Unang nakababain. Ano nakababain? Nakababain kanyak. Gabot na, dyan ako na makapagtrabaho kapag ko na. Nunas kang nga nga sweldoan da ka. Kitaramidin mi. No. Saan da nga sweldoan, mama? Aramidin ti amin para kang ko na. Kaya tatlo tigas takit. Maya sa dagdirik na kanyak. Sige. Nakamukha nga rod ang di na kamto papabasulan no kasi di nga saan nakakayat ti anak min. Mama, posible kas tayo ha. Pati da kami kat kasla adayo tirik na kada kami. Ngayon may karigatan na nagtagbalin nga anak kada kami. Kaya nagkikabsat na. Nagbaling kakabsat. Kada kakabsat na. E samat nga rin nga mabaling agpamarang isuna nga. Ipatpateg na ka. Gabutas talaga nga saan nakamot nga ipatpateg. Nagbaliw ti panunod ti anak mi. Nagbaliw metrik na na. Dagat kahit mga sawan, mama. Napukaw ko ni Noel. Arig na insinan akon. Sipod na disgrasya. Na disgrasya. Tapos ni kastakit agsinan ti dalan mo. Manong Nemy, nagsubli aki doktor nga nangagas akang ronan edi kaniya Noel. Nagsalsalod soda. Ikarigata mi nga ipalagip kang kuana. Dakit nararagsak ka kanitoyo edi. Awang ka rin ipakitaan. Video, pictures. Ado doktor. Oo, kanapay ka di mo marami din. Sige doktor, thank you. No kasasarita mi suna, ipalagip mo di kiti bambanag nga paspasamag pagteng nga nakalalagip para kada kayo. Manong tinaramid ko, cellphone ko, napang ko yung pa-print, dagiti pictures mi, Manong Nemy, manipo di pa nagamamumi nga dong para, kastamat na nagiti pa nagpaspasyar mi, panag selfie mi, di pa nang picture da kata kami, nga doha, Manong Nemy, no da lumabas nga, mang picture kada kami. Impay print ko Manong Nemy sa ako yung kabilit album. Indrugi kada jay panagam-amumi di. Hindi malpas ko, Manong Nemy na panak di balayda. Adamat iso ng asasikaso ni mamang na. Mama,
Karen, mabaling nga din nga siya kung ti mga sikaso kay Kwana. Ni Noel. Ay, nalapas kumate na sukatakon. Ay, nakaslaubing nga talaga rito eh. Nakarkaro pa eh. Sige, makamukarot kang Kwana na. Hello, Noel. Hi. Uminsam nga man. Smile. Abay ko mga uminsam, ha? Ako maturumbing nga pagkasmak. Kasarot uminsam. Aday pabuyakan ka. Adot ipabuyakan ka. Nalibata man ang tinagang ko? Sino kay tayo? Karen. Letter K, letter A, letter I, R, letter E, letter N. Karen. Buyam na gito nga pictures, ha? Pinaiprint ko. Ilak na ito. Oh. Yadam dato yung muna nga page. Sino na? Siyak data. Sino data may isa? Sika. Kaano dito ay malagip mo? Idagam amuta. Dandaninak na dungpar. Nakamotorsiklo ka. Diyan man nga nga nag-night pedestrian lane. Iso nga dandaninak na dungpar. Amunti ko naman kanya kaya di. Sayang ko ma. No natayak, kabuta na pintasak. Guwapo kamot. O, nagiging picture ta, o. Nagalamano ta. Nag-inisam ta. Yo. Sa ito pa yung nag-aabay ng picture. Maligip mo? O, datoy. Ada duman dito na pipintasan nga. O, datoy. Makita ka datoy? Nagkalubun ta. O, napantay di beach. Nag-selfie ta. Nakaragraksak ta. Naroon na nakaro din. Hindi naklon ka. Itoy. Uy. Binisitong tiping-ping ko. Binisitong petilips ko. Ada ng picture ta kadwa nga kapadatang ada ti beach. O, dito ba? Okay na. O niya. Anak mariknam. Malagip mon? Girlfriend na. Love na. Ay-ayat ta. Nabayagin. Tulagan na kumantikal na siya ta. Oh, mamati ka itan? Makabagin narakop ta ko ma, makabagin binisito ta no saan dang agnubyo? Noel? Mabuy-buyak. Ngayon kasi lang mga nagip nga napasamak na kita. Awan ti managip ko eh. Dagit yung karot ebidensya. Ebidensya nga girlfriend na. Anyang karot itan? No girlfriend ka. Di, mabalinta na ginarakop. Mabalin mo akisan na lips ko. Kasi ta, arakopan ka. Inarakop ko Manong Nemy. Nganjak na uray, ti subalit na. Imariak, tinanggal ko, sumbay na ping-ping na. Isdag ko ti bibig ko Manong Nemy, ti bibig na. Ngam inlisin na, di bibig na. Kalpasan na, ti makder, imadayo. Noel, mabiglahin, papanam. Noel! Simbrek iti salad na Manong Nemy, sana inlak. Nagtugtugak. Noel, ilukat mo. Ituloy tatag istorya. Noel, so panay kakiti silad mo. Ipatpatag ka, Noel. Noel! Manong Nemy, dinapulos tinungpal, dinapulos inlokat. At syempre, masadaganyak ni mamati inana, ay nanak, sa mga pilitin na talaga nga madi. Impabuyak pa yun, nagiti pictures me, mama. Mamati ka no. Nga girlfriend nak, gaputad ang harod nagiti ebidensya. Ulit-ulitan ng sanak, kanumat nga ipatpateg.
Nagbaliwan ti puso ni Noel. Sipod na disgrasya, mama. Saan na kon nga batik na anak yo? Manong Nemy nagawid ang dito balay. Ngagsang sangit akmanin. Saan nga manin tinapasamak, mama? Ito yung nga picture. Ini album ko. Ipaipin ko ng picture mi. Ini album ko pagkatapos. Impabuyak. Ini istoryak gini Noel. Ngayon kas di gano'n nga dinamarik na nga agayat kanyak. Tano ba asa nga kano baro. Hanak kano nga armen. Kagabot na din na kano matipat-patig, mama. Saan na ko nakayat pa ni Noel, mama? Nagsakit. Nagsakit. Kaslaarig na matlahingan nga napukaw ko. Kasla matlahingan nga natay, Manong Nemy. Kasla natay, ti kayarigan na matlahingan kabot na si bibiyag nga nakmatan kayat. Anak, samon nga papilit pa iti bagim king ko, anak. Ano ya? Nabayagin. No kumata talaga nga ada ba nag-response ti puso na, tirik na. Inarabin mo na amin na pamuspusan. Impabuya mo, hindi kita ladawan nyo. Ada ba siguro video? Mama, samon nga papilit pa tabagim. Taarig na nakababainan. Ngasikan nga babae di kumamat kan kuwana, idinutusan na kamat na kaya. Nga nga rodin taramidak mo, ma. Lipate mo. Susuruan mo nga ayatan ni Mandy. No. Diyan karamidan di manglipat kang kuha na, mama. Kensang kumata kaya susuruan nga ayatan ni Mandy. Ni Noel ti kayat ko, ni Noel ti patpatay ko, ni Noel ti amin ko. Ngayon kasano nga rin kasan nakabata na kayat? Sakpayin di makaungat kang ka? Manong nga bulan nga saan ka nagtrabaho kapukin ko, ana? Kas di nga subli-subli ka sa di awaw mati serbina. Ora sumangurong karkaan mahangas na kang kanayon. Sayang ti trabaho. Uraim ka din nga, warningan na kang ikaten no saan kang subli. Nagsubli ka trabaho ko, ma. Rumbang unay. Para ka nagkitigserbi ka na tayo. Manibod bidag trabaho ka, kahit nasartin kumatinti negosyo, pakalat na ba eh. Naibusin to or no? Sige, mama. Di ore mapangkamalas na dyan, di bakasyon, Sabado o Domingo. No weekdays agad, mapangkamatag trabaho. Anak, nakababain launay no ipapilit mo tibagim nga saan nakabata na kayat ti lalaki. Manong Nemy kabigadan na nagsubliak mitlangit di ayan da Noel. Kinasaritak man yung Noel, kaskas di nga talaga, kasla kayat nakaliklikan. Kasla, umis-isem ko man, no, awanak, mahilang yung dumagkita na kon, agmisuot eh. Kasla di na kayat na makita rak Manong Nemy. Mama, sumrikag ba't lang trabaho? Rumbang una iha. Sayang. Sungalti ko na ni mama kanya. Taore mo ikamad lang dito, no, iti malem, nagkapo ka iti opisina. Uno, dumagas ka, kalbas sakbay nga sumrek ka iti opisina. Uno, Sabado gan Domingo, malmalem ka dito eh. Masapo nagtrabaho ka matlang. Kasi nga taramitek mama. Alawal iha, kita kiyam-yaman kami, iti ananos mo, dakil din na itulong mo iti anak mi. May saka na kang runangan ng karkararan. Hindi pa nakaispal na. Bareng sublin tumitlang ito normal, sad na. Madla ko kit kas sub-sublin eh. Gabot ha. Adon na gadi kabisado na. Adon na gadi malagip na. Adon na gadi voluntaryo nga alaramidan na. Ngano, siya kumatim mga ramid para kang kuha na. Anawain na. Kinabud na. Dagiti gagayim na.
Naging barakada na. Pasari mo, umedamat pumasyar. Aw-awisan da isuna. Ako nati doktor at makatulong mat na dyan. No, mapan ni Noel kada iti lugar, amang gustuhan na. Kastan tumati, yawis ko kenkwa na mama. Ingkam to kada iti beaches, kanap na panami. Di lugar nga, gustuhan yung papanan idi. Singarad mama, pakadak lang kenkwa na. Noel? Karen? Oh, malagip mo ang tinagang ko. Itama mo pa lang ang diretsong tinagang ko. Malagip ko. Karen tinagang mo. Thank you, Noel. Malagip mo pa yan. Marik na marin nga. Ipatpatag na. Sorry. Kumarik na dito kan ka. Maham ta. Ito no, Sabado kan Domingo, ipaspasyar na to. Di mo malagip ng kang kanayon na kumidagdaga sinidi. Ang jojo ride ta. Mapanta ka rin ito napipindas nga lugar. Mabaling ka din ito no, Sabado kat nagkuyog ta. Kadwa tapay danak ko. Ada anak mo? Oh, hindi mo. Ni Eric. Nagkanak kabalasang? Uwen, among deta, di ba? Kasanunod kinayat ka kat naganak kabalasang? Ha? Nakaimimsubling kinayat ka. Ape, kumakayat ka kat naganak kabalasang. Idinto ta siguro, ado di kita agkras kanya kita saan nga naganak kabalasang. So, nasladyak mamati. Nasladyak mamating inayat ka kat naganak kaabalasang. Papagayam, madi atalagan sa. Umadadayon mo, dajirik na ni Noel. Papagayam, may kasano mata? Ala, akitan nyo siputan tayo, no? Kasano ng makapagsinubyanan daman. Intayon ituloy papagayam ng iba sa tiparto, ti pakasaritaan ni Karen. Manong Nemy, sa mali manindeta na sakit nga nariknak. Ngayon baga kaniyak Manong Nemy ni Noel, kasla itay palaeng, di ba nakaamuna nga naganakakabalasang. Sa nakitimbaga Manong Nemy, naka-imposible nga inayat na tanaganakakabalasang. Apahay nga saan, nga tay awan ti anak na, iti inayat na kuma. Diyan ka muna niya ti sungbat ko Manong Nemy. Ngayon timbagak, kanay di pa nagamamuta. Karabian na. Naamuam, ti cellphone number ko. Tinawagan na, iti karabian na. Kan naamuam pa yun, nga naganak ka kabalasan. Naibagam nga dagos nga na-inlove ka kanyak. Akasmet ti pa naka-inlove ko ka. So magmanulay nga oras, tinapalabas, kalpasan, nagamamuta, naibagamon kanyak iti I love you. Siguro, nadisgrasyak tapno malimpyo ti panunod kan riknak. Ado yung mapasamak nga yatek-tikas kan ka. Iti kado nga babae, apay nga sikapay. Di mo nga masaksakta na iti bagbagam, Noel. Masakit na kita nga ibagbagam. I'm sorry. Ibagbag lang ti pudno. Alangan ba't ibagak ayaten ka o resamit? Anak kay kahit no, aging kukunaak, agpamarangak, muna ibagbagak tayo peso. Kasla mo lang ibagbaga nga sa dengan kan. Kasla mo lang ibagbaga nga sa anak ko na kayat nga makita. Kasla. I'm sorry.
Kahit ko man nga lagipin, kahit ko man nga riknain, saan ko man nga marikna. Panagkunak, nagsubli ako talaga nga ayan ko ita. Awanan diferensya ti panunod ko, awanan diferensya ti pusok. I'm sorry. No, adaman ayat nga nariknak idi, siguro kat apekto na pa nakadisgrasya. So, I'm sorry. Sana itong sumardeng no, wet. Kat sapay gumantapat gamtkid daw ko itong Sabado kaya Domingo. Ipasyar kanto ka na iti lugar, nganap na pananta, tabarbarang no malagip mo, malagip kun ti amin, ngam awanin ti marikna. Amo ka di maawatan di kahit ko sahon? At pres, numalagip ko man amin-aminin, okay. Ngam, saan ko mata nga mapasubli ti riknak? Ngakas ko namin, hindi nga ayatan ka. Amo ka mawatan di kahit ko sahon. Hindi kahit nasawa na nga sa anak to nagpagpakitakan ka. Adalatakan ka. Ngayon kasi lang nakalalas ng babae ito pumasyal iti lalaki, di ba? Noel. Hanggang parparitan mo medyo iti balay. Ngayon panunutan. Saan ka din nga naalas na ti babae dumanon ti balay ti lalaki? Hanggang din naalas para kang kadeta? Manong Nemy, kas lamadugdug, madardarder, ti pusok ka na kita nga mangmangig ko. Umit ka di ngagpaiso. Kurang nalayangan, Manong Nemy nga idiretso, ni Noel nga saan ako nga umay, nga mapmapani ti balayda. Kurang nalayangan, Manong Nemy nga ibaga na nga mismo nga sarda nga ako ni Suna. Nasaan ko nga idaldaldal pa, iti bagikan ko na. Nga puta talaga nga awanin, pasit ko iti puso na. Ang sakit na naman, Manong Nemy. Gaboy di dito ang imbaga na Manong Nemy. Dinadas ko. Barbaring ko nak. So nga, impas na ko tinagtrabaho, Manong Nemy. Numalagip ko ni Noel, iwaksik kasigod. I-concentrate ko tinagtrabaho. Iwagpintasan na Manong Nemy, kita saan ba't nga madadayal mas daw na ba kindi? Ta nakagapaspas na ka, nakagagagata. Jak pulos ipalubos nga agbuling leg. Nas kini Christy Manong Nemy nga kaopisinaak. Ay, sabali ka nga talaga kita. Ta nagsubli ka dito yung trabaho. Christy, nakapaspas na ka. Ni tumalyaw, no kumita tingato, munoan. Awan di sayang mga ganito. Kahit ko lang i-post ti panahon ko, ti amin-amin, ti trabaho. Tapos sa mga panunod ti kasasad mo. Nga tinubing kat saan na kan nga kayat, gabuta, hawamatan ti marikna na kang ayat. Halpasan nga na disgrasya ti grabe. Karen, may balakad ko kas nasingid keng ka, awatin ti kinapudno. Arig na napukaw mo ni Noel. Asla na tayo matlaing eh. Di ba? Asla, may mesit kahit asawon. Asla padpada, natay, napukaw mon, adatanim na, wala saan kat si bibiyag, ngam saan nakamita na kaya. Balik asla na tayo, napukaw mon. Napukaw ko manin. Una, segundo istoryam, napukaw mo ni papang mo. Binabayaan na kata, puto ti anak mo. Sa kakaiso na nga nagayat ka, napukay mo at maninso na. Awatin mo ti kinapudno, Karen. Saan ka nga makamove on, no saan mo nga awatin ti kinapudno? Awan kayon kini Noel. din to tumawag-tawag mat ni Mandy, Manong Nemy, ngam saan ko ingas kaso. Kanselek, idapag. Tinaminsan nga mali, Manong Nemy. Tinawagak ni Noel. Ngam sana masungsong batan sa cellphone na. Taorin ng tawagak, sarita kami, kaslakang kanay na gumangkanat. Tinawagak ni Mamang na Manong Nemy.
Hello, Karen. Mama? Ni Noel? Inawis na giti barkada na. Masan-san nga magbaktikas na kaya nga awawisan na ida, ba? Mambaling ka din nga mamon no, sa dinuti ayanda. Okay, nada papel mo da, kan ballpen, surat mo na itong address, kanya itong anagan. Alfred Jr. May sa kadagadi gayam na. Iti ka no balay dat ayanda. Manudan mama. Di barkada da. Ada ka di babae kadwada. Mumutin no da babae at da lalaki at dapat babae. Sige mama. Surat mo. Tapos nilikas takit no. Kayat mo ti tapay yung kadanunan so na. Kahit ko lang ang maamon no. Indot ayan na mama. Oresahan nga naskan pa yung bagayo. Nga isurat ko. Okay, ibagag maglakan ka. Tapos nilikas sumbatan sa lutsud mo. Manong Nemy napanak. Napanak gamot alis tumadla sa pulan Manong Nemy. Asidag matlain. Pag-roar ko ti opisina alas 5 Manong Nemy 5:30 adda akong sadyay. Gate Manong Nemy adda gwardya. Apa yang adda gwardya? Good afternoon sir. Yes ma'am. Ito sa balada Alfredo Jr.? Mabalinti duwanon? May sa kakadikadid barakada da? Girlfriend nakti may sa kadakwada? Sino? Ni Noel. Agor ka nga rin ta ipakamo ka dak. Hanin. Abay naskan pala ipakamom. Anak at tubrada. Agjajaming da. Gajaming. Apay umuminom ni Noel. Pilipilitan dan sa agam, halamat kaya. Mabigla nga rin dalok, takti kita masita. Sumrek ka nga rin latan. Manong Nemy, simrekak, adadakano itilikod. Ngamiti uneg, Manong Nemy, simrekak kanagna, salas, kaya mga kontiring gorda Manong Nemy itilikod. Abagiso Manong Nemy ilokat ko tiridaw itilikod. Ini makita ka mismo. Oh my God. Ada ka binbinisito ni Noel ang babae. Nagpasaklot ti babae Manong Nemy nga nakatugaw ni Noel. Kit nakairot panangarakop ti babae kang kuwana kastamat panangarakop ni Noel kang kuwana nakadako papaot ti ba naglanang nagitilips na. Kaslakla na ilan sama Manong Nemy ti nagtakdirak. No apay nga jakmet ibawing ti panagkitak. Basta latan na ilan saak nga naikwadro itiri daw kada pagpagiso Manong Nemy na batog ko ida. Kaslaglos doyak, iti day nga makit-kita ko Manong Nemy. Nagsakit. Makibinisito ti sa bali nga babae siya. Siyak pa yun tinangarakop keng kuha na, edi nga siyak pa yun di manginasdag, tibibig ko keng kuha na, milisi na. Kaslandan sakit ko. Kada hindi ka napasamak. Katitasin na day nga babae. Kaslalangala ti GRO Manong Nemy. Pag-iso Manong Nemy nga nagsinan, dagi bibigda, hindi mapatalyaw ni Noel iti ayan ko. Nabigbig nak siguro, gabot na bigla nga naklaan. Inuwalin na Manong Nemy iti babae nga nakasaklot kang kuwana, kat tumakder nga umay kumakaniyak. Saan kong nanikan pa iti gundaway. Nagbuwelta ako nga nagtartaray nga rimuan, Manong Nemy. Yung siya ka mo no kinamakam na kung saan. Kaya apay gumakamakaman na.
Idada ako dito'y balay, Manong Nemy, dito'y kon ng bukbuk ka namin pinsan. Dagi nila badi pa yung ngaloa kaniyang. Manong Nemy, hindi maalay-alay yung trik na adan ni mama iti-iking ti katre. Nga mapurusan na ti bukot ko, Manong Nemy. Nagdata. Mama, kapag hanggat napasamang takas talaon, di ba nagsangsangit mo, dimdeng? Nakita ka mismo ni Noel, Mama. Sisaklot ti babae. May matanga ka mismo, tinapaod nga pa nag-lips to lips na. Sa napanam nga na, ino tayo na. Napanay ti balay ti barkada na. Nagjajamin na. Kadadaman babae. Anak, saan mo nga minanakalikagaman pahay nga makita isuna? Tapos saan ka nga makakita ka na ganyan? Pakasaktam. Lipate mon. Susura mo nga yatin, entertainment ni Mandy nga ama, ti anak mo. Adaman ni Suna. Ha? Agsasalita da, kaya kay ayam da, kaya ni Eric. Isusuro pa kaya din ni Mandy nga, kasay mo ni Suna. Kasi nga rarami din ni Mandy. May sasidaga talaga ni Eric, tibagi na kang kuha na kabota. Amo matin, napalit ti Dara. Baka no, kidawon ton di anak mo. Nga takay matlang kini Mandy nga amana. Ngayon di ipatpateg mo, sambatan nga mga ipatpateg ka. Common sense iya. Ipateg mo ka di pa ilahin, saan ba na mga ipateg ka? Idin to dati ama, ti anak mo mismo. Ngayon saan na ipatpateg ni Mandy, Mama? Apikot din nga saan nang bagbaga. Ano nga anusa din to, agsubli-subli to, no, saan na nga ipatpateg? Diyak kahit agbidot man ni Mama. Tikit mo sa word. Diyak to pulos kayat nga susuruan nga yatin ni Mandy. Yung po na panagnakidi nga talagang saan na ka napateg kang kuha na. Diyan lang anak ko, tartaragagayan na. Diyan lang anak ko, diyan lang anak mi, tinapateg kang kuha na, siyak saan. Apay pagkunam ti kasta, dahil dati madik na. Dahil dati madlaw ko, Mama. Kaya nung mas pagkarigan tayo baga na nga, alain na ni Eric. Kaya sunan, di Eric ka din na. Ni Eric at duminak ng kuha na. Kaya kayo ko pa, Mama. Ngayon di siya ti duming namis mo kong kuha na. Samat nga nga mabalin. Mama, apokok ni Eric. Ngayon putot na. Oray pa. Huwag ti mambandog na iti apokok. Mitlagayam. Kasi lagpat pa na tamad lang Gusto nga. Mama, adayo. Anang arudan teramidem. Sanak pa ilang mo po kahon tinamnama. Mapasublik tumat lang ni Noel. Manong Nemy nam namaek nga ididedimat lang nga gundaway kumagat tawagan nak ni Etap no ag-explain ngayon saan ko nga nauray. Tinawagan ka din ni Mamang na Manong Nemy kat imbagak tinakitak. Ay kasta ka diya. Eh, ba't nagloko ka diya? Nga bali, Mama. Saan ko nga sisturbo yung pa ni Noel. Baka saan akong ngumay di balayo. Kansang kundo nga tawagan ni Sona. Rugyam ka din nga lipaten. Baring amok no kasunod timang rugi, Mama. Ngayon basta. Saan ako nung umay dita? Kansang kumatan nga tawagan, Noel.
makalawas, dualawas, talualawas, makabulan, Manong Nemy. Ngawang pulos ti komunikasyon min kini Noel, saan ako nang napanjabalay da, saan ko matitrin o tawagan. Iti kasta nga tiyempo, Manong Nemy, kadalawas mat na sumarongkar ni Mandy. Ngam saan ko sang-sangwan. Ni Eric, Manong Nemy, di bang entertain kang kuhanan. Hanggang iti may isang bigat, ti Sabado, Manong Nemy, nagkring ti cellphone ko. Napaisumak, hindi makitak. Na sino tumutawag, Manong Nemy. My God. Ni Noel? Ni Noel? Hello, Noel? Karen? Noel? Apay nga saan ka matirang pagpakita? Apay nga saan ka matirang mo medyo balay? I'm sorry, busy ak namin. Nabay gamin na saan ang nagtrabaho iso nga. Ibas-bas na ko trabaho. Sabado ita. Oo, Sabado nga andak dito balay. Adakam kay ni Eric. Adak dito sangon ti balay yo. Eric! Noel ko naman. Noel! Ada, hagagawakas na. Kamum ka dito balay? Nasuro dak. Kanayo nagkain dito idi. Ada ka presot sangon ti balay? Wen. Apa eh? Diba? Agjujurad tayo di. Iso ko umay ka dinagas. Kaduwak kumaan ni Eric. Ay wala ya. Naganagkagay mga balasang. Kaslasan ko pa nakikita ni Eric. Magus-gusto mi na edi. Adag dito sa akong tibalayo ka nakmet. Ay, mambit lang harot. Tarumarak, tapos makita ka. Rimuarak, Manong Nemy. Adagang peso. Eric. Ada dua nga. Ada may isa nga helmet ng tugot ko para keng ka. Agsukat ak pengarod, agrubuatak. Dumanong ka pa lang muna. Sige, barko nga ko ating motor. Sige, dumanon nak. Muna ka lang sumrek kaklatan. Manong Nemy, dinanon ko ni Mama ti kusina. Mama, ada ni Eric, ni Noel. Ni Noel? Umay nagtagasin, ngam ka nag-joyride. Ni Eric, Mama. Ada di talikod. Panak ni Manong Nemy. Eric! Mama, apay. Mami, ada ni titom nga Noel. Kasabatin kan. Darsem tagsukatak. Darsem! Nagtungpal mat anak ko Manong Nemy. Kaya di makarubuatak. Wen, di rumwara ko. Ar-ara ko pa Manong Nemy. Ni Noel ni Eric. Ar-ara ko pa anak ko. Hindi ko masadagak. Malasim mo? Wen. Pinasan ko nakita na ito. Iso na ito picture. Ano nga saan? Adda ka na din pabuya ka picture. Eric, my son. Tito. Thank you, tama lagit na. Mailiwag ka na kayo. Ano? Motorsiklo mo dito yung tugot ko. Kaya akit, sublik sa jubalay ta, jakot sit end up no, makapagkukuhig nga talo. Eric. Ha? O apay? Hala. Apay? Dimting ni Mandy. Mandy? Sino Mandy? Ti ama ni Eric. Sudeta. Abay. Isut kay kayat mo? Ket siya. Noel. Ada ka din marik ng mga ayat kanyak. Ada ka din, Noel. Hindi nga rin din ituloy kanamuan sa din pagtungpalan di PAKASARITAAN ni Karen.
Manong Nemy Jack may ladawan, nuan niya ti mariknak, iti dayta ka nito. No apek at naera na, nga granada kiti dua, Manong Nemy. Kaslad diya ka mo ang mapasamak. Madanagan na, iti posible nga mapasamak, kada kiti dua nga lalaki. Ngayon, maragsakan akmat Manong Nemy, kaslasangan, nagkatiragsak ko. Ang sipot ha. Kasla gay ayat mo't lahi nga ni Noel kaniyak. Manong Nemy ni pagagangayan kini Eric no kasta nga dumteng ni Mandy. Isu tumapan mang sabat kan kuhana. Kat nakapagagangayan matan Manong Nemy kini Mandy nga dalata sarabo na iti anak mi. Ito na bati kami kini Noel Manong Nemy ti uneg tarimuar. Simabat tarimuar Manong Nemy ni Eric iti amana iti rawar ti gate. Kinitanak. Minatmatanak. Asa sa dekterik na ni Eric iti amana ng iti siyak. No, samo nga sa wanti kasta. Nabaik siguro nga subli-subli dito eh. Idi katis disgrasya, isot pa nagsubli na. Nabayagan no kasta. Noel, awan di sa bahaling ipatpateg ko no saan nga sika. Sika ti patpateg ko ang mo ti Diyos. No dumanon dito ni Mandy kit pagpilyandak, awan ti sa bahaling ang pilyak no saan nga sika. Kit no pagpilyak man ti anak mo. Kasanon no, ti ama na ti pilyan na. Oren no, ti ama na ti pilyan na. Disot mapankeng ko na. Kasyak tumaykan ka. Ti saludsod ko, Noel, ano itan ti mariknam? Tsaka mo ta. Idisang kamat na makikita. Kaslan. Agplaplas barigiti. Impakitam kanya kidi nga ladawan. Ngam, sino di babae di nga nakita? Panangluko lang kanyak tagi di barakadak. Nangalada. Sada niya sa kanyak. Ngamawan ti ayat mariknak kay ko na. Sino nga ita ti patpatik mo? Manong Nemy na disturbo reta ang panagsasalita mi idumasidagan dagi ti agama. Mami, oray na takanumat alain ni Daddy. Nada kayo bisita. Bisita kas kanyak. When Mandy. Ni Noel. Ti lalaki ng ipatpatik ko. Kan ti lalaki mang ipatpatik kanyak. Di mat sana ka nakayat eh? Idi. Ngimisong imay. Tapos na di kastagat na. Ibaga na siya akong tipat-patik na. Nakarad. Sino ti surutan yung arad? Siya ko ni Sona. Mapanapala alain ti kutsena. Abi nga, di pala siya. Ti umayan nyo. Di ngamin pare. Kinunahan Manong Nemy ni Mandy nga medyo induron. Induron na ti abagan na. Nakiktutak. Mandy, ang kong mga manggulo. Dakdakal ti bakik ni Sona eh. Kinog dinanog kami. Abakik ni Sona. Nag-react ba't nga dagos ni Eric Manong Nemy? Dadi isang ko nga. Sa mga dangran ni Tito Noel. Tapay, so na napatpadag kang kasyak ko ni Sona. Sanga nagunit ubing Manong Nemy. Inulit laeng Manong Nemy ni Mandy tinangidoron kay ni Noel kasla kumarkarit ni Mandy. Pare, samon ulitan tinarabid mo ha. Mamintlo pa yung idoron nak makita. Hoy,
Saan ang gulo ditoy? Saan kang din nanugan? Inulit laing Manong Nemy ni Mandy ket daytan. Imunan nga di manog ni Noel ket naala iti pispis Manong Nemy ni Mandy. Di makadakas gabutan na saktan ni Mandy Manong Nemy. Narungrungsot manin iti panang balas na kani Noel. Nagkikisa ka nagpaarayat Manong Nemy diya kamo ti aramidek. Nung kasano nga pagsinaik digiti duwa gabutan naggabudan Manong Nemy akin inunagan ni Noel. Gabot akin inunag ni Noel Manong Nemy. Di ka dadat gundaway ko ng danog-danog ti bukot ni Mandy. Ibatan ni Noel Mandy, ibatan. Mami, sa mo nga saktan ni Daddy. Kunamat Manong Nemy ni Eric. Nadakam ti kasta nga sitwasyon Manong Nemy dumarayot met ni Mama. Diyan mo, tagabutasaan da agsina Manong Nemy kat nakadata, pinaklaban latan Manong Nemy ni Mandy, ni Noel, ada nagdanugan na ti ulo na. Kabutasan mi mapagsina ida Manong Nemy ni Maman, iti nanghala iti diyan mo nanat napidot na kat binanatan nan, binasnatan na tibukot ni Mandy. Tapos iti kasta kat masaktan laing kat ibatan na ni Noel. Hindi makarukat ni Noel Manong Nemy karikatan na titimakder nga medyo madayo isumat ng dugundaway ko nga bimalaet. Saan mo nga tagaran pa ni Noel? Ano daw ang sakit mo isuna? Saan ka nga ayaten Mandy? Ni Noel tipat-patig ko. Ore no siyak ti ama ti anak mo. Ore no sikat ti ama anakin. Ore no sikat ti kayat na. Kukam laing ti anak ko. Kukakmet ni Noel. Manong Nemy nasigak ni Noel. Pinunasak. Tapok-tapok rupa na. Mama, mga laki iti panghagas iti. Nagdardara ang bibig ni Noel. Karen. Noel. Pumano kan Mandy? Pumano kan kat saan kan doon ang subsubli? Iso ti ama ti anak mo. Waris ama ti anak ko. Siya katapat-patid ko. O alin sa bali pa yung ginahit ko na saan nga sika. Nagalalo doon ni Mandy Manong Nemy apimanaw. Nakatakdar madlatan ni Eric itayan na. Naging gasim rek ni Eric iti balay. Ili umay matan ni mamamang ti pangpunas kan pangagas mo iti bibig. Kanda dumapay limita mapaset ti bagi ni Noel. Asikaswen ka? Nag-asan ta? Ninagasak Manong Nemy, sugat na. Agyaman na. Karen? Nararamidik na ito'y. Gabuti ba't patik ka? Ore no, adada kay kayas ni Eric tama na. Noel, ore awan ni Eric basta da ka. Kadakal ti pamatik. Nga di nakayat, hanga kayat ni Eric tinaramid na kengka. Nga may saksaktan ni Mandy. Ananawayan na katanak mo. Nangig ko. Gagangay na ita. Kabuta. Ama na ni Mandy. Karen. Noel? I love you. Noel. Punta na tinangay ko kang ka. I love you. Irisan ka nga makit-kita. Kailiw ka. Nagpaplas bakit panunod ko. Di kita naragsak ka dito. Iti makitak ni Eric.
adadan nga nagsubli kanyak, tinapalabas. Nakaragsak ta ini nga talo. I love you, Karen. Uray no naganak kabalasang. Uray maminsang apulog at siyam ka nga ganak. Imbagak idikin ka dita. Malagip ko. Nagkatkatawag ka kinit kandalnak. Uray mamintado ka pa nga ganak kabalasang ipatpatig ka. Ipatpatig ka. Uwen Manong Nemy today tangagundaway naglanang it ara pangaut dagiti bibig mi Manong Nemy ore da sugat ti bibig na. Naganang pangaut Manong Nemy kahit milang iparik na ti ayat amarikrik na ti tunggal may sagana kami. Oh, Noel. Karen. I love you. I love you too. Manong Nemy di matla nga aldaw nagawid ni Noel kalpasan na nakakutsan nga imay. Pero ito, mapilpilit ak Manong Nemy, mapilpilit ak ni Eric nga umay. Hintayin, tanong na. Nalpasan din na pasama kita eh. Mami, talaga ka din nga ni Tito Noel tikayat mo? So anak, I'm sorry no saan mga ti amam tikayat ko. Ni Noel tikayat ko. Kakaasimat ni Daddy. Basol na. Maawatam to nga nalingit itong dumakdakkel ka pa eh. Binaybayan na ta. Gabot ako nana, maubing kay ko ano pa eh. Oray kumamat no kasta, no ada communication mi. Nasublihan ang kanto ni kastoy ko na ako mga maumpulos. Sa may sasang ko pulos nga inayat, amam. Kaya yun ang sawin, sa anak nga bunga ti ayat. Diba ako na dati, anak kat bunga ti ayat. I'm sorry, anak. Bunga ka ti pa nagrebelde kidi. Kat ni Mandy, ginondawayan nat, kinalupoy ko kan pa nagrebelde. Hindi bagak ka masikugak. Pulos ng sanga nugutin. Gamam. Sige, Mami. Sumurta ka na kayo kini Tito Noel kat manipod ida. Daddy magtantiyawag mo keng kuhana. Kaya't nga ni Tito. Kaya't na. Dumtengan Manong Nemy ni Noel, nakasagana kami maten kaniya Eric. Nagpakada kami kini Mama. Gananad kayo Noel, tapa nagbanay home. Napadasa mo din disgrasya. Wadi pagdanagan nyo, Mama. Gabot ha. Mama ka dito dati nga awag ko kenggan. Itaw lang awagan nakti Mama. Hintay nga rin, Daddy. Inawagan na ti Daddy. Di mo ka di kayat? Kayat ko na ya. Yung kasunod panangipadag keng katipod nung nga Daddy, mas pa iti panangipadag ko keng kana. Hindi pa ilayag, di ba? Hindi pa lang ibagbagak keng ka nga Daddy, tawag mo kaniyat. Sige Daddy, hintay nga rin. Okay, let's go. Nabang may pinasyar Manong Nemy dati nga paspasyaran mi idi no dakam talong agkuyog. Wen, kada do nga selfie no kasta nga ada mabaling nga mang picture kada kami nga talo. Picturean na kami. Picturean na kami nga dua. Ni Eric nga may mesa. As in Manong Nemy nga nagmalmalam data nga awang pulos ni Eric namin nga ditahin no di katragsak. Wen. Yung kangadimteng Manong Nemy,
nga gawid kami, indagas na kami, dito'y balay, napasamak manin Manong Nemy tinapaot, nga managlanang daga di bibigmi, kas pamakada. E dinam na mahay ka makasangpetan Manong Nemy ni Noel ti balay na tinawagak. Nakasangpet kan? When sweetheart. Kasaritak mga ordi, mama. Hintad na cellphone na kini mamang na Manong Nemy. Mama, kumusta? Ay na anak, maragragsakan naklaunay. Ito sumangpet ni Noel agad impadamag na tinapasamak. No, mapait ay bigat. Ito nag-awid nga at nadunor na. Umay na alaan ti kutsen. Dinamag ko na tinapasamak. Hindi pag-ana. Nagkabil na gayam ti ama ti anak mo. Uwin mama, yung mapasamak siguro ti sa sdya, tapos nyo kastakit. Mamon na niya talaga at kinapod no. Siguro, sumuko ni Mandy. Nang ronan into no, makapagkasar kayon? Rumbang unay nga tulagin nyo na ihasan nyo ng ibayagin. Naminsan pa ni Imay ni Mandy, Manong Nemy, ng mismon, nga di anak mi, iti nang ibaga. Sorry, nga si kanti kayat ko. Amakan to na taa. Kayat ko ni Daddy Noel. Di anak tan, tinagkunakan ka mismo, Mandy. No kayat mo, paspasyarim na tayo suna. Huwag gayam. Mabali mo kung tumat. Orayam to na, Jib. Wedding invitation nga, ipatulot ko keng ka. Into nagkasar kami kinuwal. Thank you langin. Ngayon no, pumanawak mo din dito ilokos. Kabutan niya. Ada agur oray nga babae keng ka. Kunak tupay nga min. Ikadagatan ko kumama to susurban nga yatin. Kunak tupay nga min. Tilayang anak ta, iti gun-gun udem. Sa bagay madanak tungat ti anak. Iti sa bali nga babae. Good luck kada kayo kini Noel. Good luck mat kada kayo ti babae nga naikari para keng ka, Mandy. Awanan Manong Nemy tinagbalin nga problema. Na isagana nga nimbag Manong Nemy ti kalay sami kini Noel. Kani dumtengen dayta nga aldaw Manong Nemy. Bilang ko. Nga dayta ket umuna pa hilahay nga panakarik nami itiragsak. Daka mga talo ket manayunan tupay Manong Nemy ti anak ko. Natungpal kas kaligagom Manong Nemy, kalikagom ko nga itisidong ni mama, gabotag may sa duwada kini June nga ading ko. Iso tinagyanan mi. Pinagkan mi lang ti extension na Manong Nemy, minayunan mi kwarto. Ket titoy nga agawid ti asawak. No agga po iti taliger. Ngayon iti mang man-manage kalita nga negosyo da. Nagtulagan mi Manong Nemy, nga manit po iti mapaspastrek na iti dayta nga negosyo. Kanamot iti tulong ka rin kakamsat na. Tap na may tuloy dati pa nagbasa da. Dua Manong Nemy, tinagbaling nga ading ni Eric. Siyempre, ni Noel Jr. kastamatan kini Alice, ti babae nga inauli. Napiksabi lang ni Mama Manong Nemy, sut mga iwan kadagiti apo ko na. Kabayatan magagtrabaho kami ti asawak. Nagraduar matin ni June, Manong Nemy, kadad ng trabaho na. Manong Nemy, dahito nga rood ti pakasaritaak. Kunaklan nung maipukaw kumanen, ti lalaking ipatpatag ko kalpasan, nga dadua, nga tao nga napukaw ko kang runan na unay kini papa. Pinadas may hindi nga pinanawagan, Manong Nemy, no, sa dinuman ti ayan ni papa, ta na-ipublish mo iti pagiwarnak, Manong Nemy, iti pa nagkalay sa amin, kani Noel. Ngem ni aniniwan kat saan ko napulos nga nakita pa ni Papa. Barbarang no ito dito Manong Nemy panakaibasa na kat nadengeg kan nabuya ni Papa. Barbarang kunak.
no dumteng ti oras nga tawagan nak. Wano agsubli tapno sarongkaran na kami. Ngayon doon ka nung Manong Nemy agsabat manen ti dalan mi iti amak. Napukaw ko ngayon muna. Yapod Diyos ti may kadeng. Kahit kang kanayon ko nga daw-dawat nga sabi ko matawanan di dumteng panganaka nga problema iti biyag ko. Iti biyag ni. Nalpas siguro Manong Nemy di kiti panubok, panakasuot, tapos di kasta kat agbalin na kanatid care nga manglaban ka na kita panubok ti biyag. Nakalpasan di kita Manong Nemy panagsagaba. Awan patinggan haragsak ti sagsaglapak kaduwag ita ti pamilya. Agaman ako unay, Manong Nemy ti anos mo nang ibasa kat sabi ko mat, damat na ibatik nga adal, liwliwakan pagsarmingan ti biyag kadagiti padak nga timngeg. More power to your program and God bless. Thank you mat kadagiti amin nga viewers and texters. Tuwing nga dagyaman nga pagaya mo, Karen.